At magsabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit balot ng pinakataas sa pupuri paglati pagdadakila sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, doble pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Stralbedan. Praise God, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albedan. Praise God. And mabinom na sa kanilang mga turot aral na kailan may hindi natin malilimutan. Praise God, dahil sa kanilang pagtuturo at pangangaral ng mga banal salita ng ating pinakamalapay Jesus, na imulat tayo sa buong katotohanan na kilala natin ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise God. Nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children. And praise God. At sa lahat po maminamahal ng ating mga minamahal, iniibig, mga kapiling ating mga beloved elders sa mga oras to, praise God, at maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, ating mga beloved pastoral workers, praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Kuya Bubunyer, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Year, praise God, at maging sa kanilang mga kasama, mga kapiling, maminamahal ating mga beloved manggagawa, at maging sa lahat, maminamahal ng ating maminamahal din po, ating mga beloved kapatiran, datihan man baguhan, praise God, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, puri ng ating pinakamamalapay Jesus, dahil sa mga oras to ay araw maminamahal ng ating maminamahal Holy Supper. Praise God, na kinakailangan ng bawat mga Kristiyano sa mga oras to maminamahal, tayo mag-concentrate maminamahal sa ating pagpupuri maminamahal. Praise God, talagang nandito maminamahal, ibigay po natin yung 100% nating pananampalataya, pagpupuri maminamahal sa ating pinakamamalapay Jesus, dahil panahon po na araw na maminamahal ng ating Holy Supper. Praise God. At naredy po maminamahal sa lahat po ng ating nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niyan sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po natin, maminamahal na nanonood po nating live webcast sa mga oras to, maminamahal, praise God, at sa mga idinaragdag pa, maminamahal ng ating pinakamamalapay na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa. Praise God. Magandang oras po diyan muli, at magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Muli niyo po masasaksihan ng gawain, maminamahal, praise God, sa mga oras to. Sa ating pagsasagawa, maminamahal, tayo muling magpupuri ng mamasayang awitin, verse ating pinakamalapay Jesus, at tayo maminamahal awit ng mamulman na inawitin sa bagay na ito, ay ating pong inimbita ng pinakamatamis sa malang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus sa papatuloy bulgwain. Praise God. Na rin din po, masaksi nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay matotoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa mabigat mga problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na. Diyan nyo po yan masasaksiyan sa pagpaporsyon po ng pagpapatotoo. Praise God. At narinig po, masaksiyan nyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga awit sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Simula sa pag-awitan po ng ating beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singers choir, beloved finest choir, na muli nating imbita na matamis sa malang presensya ng ating pinakamalapay sa ating kalagitnaan. Praise God. At narinig po maminamahal sa pagpatuloy bulgwain. Masaksi nyo rin po, maminamahal, ang papapaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog na dito ang lahat ng mga Kristiyano ay dito sinusubok kung hanggang tayo saan katapat sa ating pinakamalapay Jesus ang pag-ibig natin sa Kanya. Praise God, sa ating pagkakalob ng kasampung bahagi at handog. At narin din po, sa bagay nito, dito pinagpapahala ang mga Kristiyano, maminamahal na ang pinangako na ating pinakamalapay Jesus, ang triple blessing na pagpapala, ludigit ang pagpapalang spiritual. Praise God, at sa papatuloy bulgwain, maminamahal, narin din po ang huling higitong gawain. Praise God. Narin ang pangangaral balang salita. Nandun maminamahal na tayo aaralan ng balang salita ng ating pinakamalapay Jesus. Narin naman sabi ng ibang lingkod, kung literally tayo kumakain ng mapagkain na nakakabusog, nakapagpapalakas ng ating physical na pangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual na aspeto. Praise God. Tayo kumain din po ng salita ng Diyos. Ang sinasabing pagkain ng salita ng Diyos, praise God, yung pagsasagawa
ng kanyang banal na kalooban. Praise God, kanyang pinag-uutos, maminamahal, hindi lamang po dito sa chapel, maminamahal, praise God, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa papatuloy po gawain, praise God, nariyan din po maminamahal ang Holy Supper. Praise God, yung pangkandak ng ating banal na hapunan. Praise God, yung ating Holy Supper sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, at nariyan maminamahal, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus na sabi niya maminamahal sa kanyang banal na salita, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit ang araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na nariyan maminamahal, talagang sa mga oras ito ay talagang grabe nang nangyari sa ating mundo, maminamahal, at nababalitaan nyo naman po, praise God, na talagang kaliwat kanan, likod o harap, maminamahal, talagang nandun, maminamahal ang mga krimen, praise God, at hindi lamang yan maminamahal, yung grabing mga dilubyong nangyari sa ating mundo sa mga oras ito, maminamahal, at bagamat tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala dahil sa ating lugar, maminamahal, praise God, dito maminamahal ay mapayapa tayo, maminamahal, at nakapaglilingkod tayo ng sabi nga maminamahal, payapa sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa ibang lugar maminamahal, talaga nandun maminamahal, kung tayo dumaranas maminamahal na grabing init, maminamahal, sa ibang lugar naman ay grabe namang baha, praise God, at nandun bigla-bigla na lang umaangat ang dagat, maminamahal, talaga nandun maminamahal na grabe yung nangyari sa ibang bansa, praise God, na talagang hindi mo sukot akalain na mangyari sa mga lugar na yan. Dahil yung lugar na yan ay talagang sabi nga nila, handang-handa sila sa mga dilubyong darating, maminamahal. Pero sabi nga maminamahal, hindi natin hawak ang araw ng bukas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal, at mapalad sa lahat ng mga papalad, maminamahal. Dahil nandito maminamahal, bagamat ang ating panahon ay paiba-iba ang klima, praise God. Ngunit magpasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus dahil mapayapa tayo, maminamahal, at malayang-malaya tayo na nakapaglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabahan, maminamahal, dahil ating Holy Supper sa mga oras to, tayo na po magpuri na sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Bago tayo magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, lagi nating alalahanin na tayo manalangin lagi, praise God, at humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa ating pagsasagawa ng kanyang banal na gawain ay nandoon lagi ang kanyang kapangyarihan at laging pag-iingat sa atin, praise God. At sa mga oras na maminamahal, hinihiling ko na po sa lahat ng mga narito na, tayo na po'y magkaisa na manalangin, maminamahal, tumayo tayo, maminamahal, praise God, at itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus at manalangin tayo ng taimtim. Praise God. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, ang pagkarisalat ng pinakamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran, nariyan pinag-ingatan po siya sa kanilang paglalakbay. Narito kami ngayon sa iyong banarapan ng katimpun-tipon na nagpapangumbaba, nagkakaisa, nariyan kahabagan mo kami, pinakamalapay Jesus, nariyan patawarin mo kami, sa mo kami nasumpuan na nagkulang nagkasala, ang bawat isa amin, patawarin mo kami, malapay Jesus, sugasan mo kami ng dugo, na umago siya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, didadalangin po namin, sa pagkalat ng panalangin po ng aming kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Saralmeda, malapay Jesus, lang isa mo po ang bayo ito sa aming balagawain, sa simulain, sa pag-MC, upang pero pag-awit ng Mandiyo Persong Solemn Song, nariyan sama mo kami sa bawat pagpupuri, lahat ng aming iaalay ng mapapuring awit, i-anoint mo ito malas bilang daloy ng marapisang presensya sa aming kaligitnaan, dahil yung matamisang presensya siya nagpapalakas sa bawat sa amin, malapay sa nariyan din po, lang isa mo rin po malapay sa mga pinagpalang o papahayag ng kanilang mga buhay matutoo, kung bigay ng misa ng kanilang sasabihing mga patotoo, malapay sa sumpang sa lahat, malapay Jesus, nariyan na nanonood po, lalo na sa mga baguhan po namin, hallelujah, na nanonood ng aming live webcast sa YouTube, sa Facebook, sila rin po ay makumberte at kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila dumuroon at sila makapiling makasama po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay. Lang isa mo rin po, malapay Jesus, hallelujah, ang mga pag-aawitan ng mga beloved choir, malapit simula sa Beloved Adults Choir, Beloved Children's and Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir, na muli namin dadamayin ay yung napakatamis sa mga presensya, malapit. Lang isa mo rin po, malapit Jesus, hallelujah.
At nariyan po ang papaliwanag po sa pagbigay kasambagit, handong malapos ko pagbigay ng misahe ng amin, ikaw po magbigay ng mga misahe na kanilang ipapaliwanag patungkol po sa pagbibigay kasambagit, handong upang sa lahat malapos na hindi pa po nakakasunod ay sila rin po ay makumberte, mahipong kanilang puso at mga isipan malapos sa liya na dito ay pinangangako po ang triple blessing na pagpapala, lalo din ang papalang spiritual malapos sa liya. Isa mo rin po ang huling yung gawain, pangangaral malang salita. Ikaw po mabigay ng misahe na may pag-aaralan, hallelujah, sa hapon na ito. Sa hapon na yan, malapos sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa amin, malapos sa pagpalain mo po yung balang gawain, sa simulay hanggang sa matapos, malapos sa liya, sama mo kami, malapos sa liya, lahat ng tatay sa balang propinto, i-anoint mo, malapos sa liya, daluyan ng matamis, malapos siya, sama mo kami sa bawat pagpupuri. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balang gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, hanggang sa Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin sa sagawa ng Sunday service sa mga oras. So, lalo na, higit sa lahat ng mga kapatiran po na rin naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar, pakaingatan po sila para tingin naman hati sa malagawain at sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ibalis na Pastor Willie Salameda. Abayin nyo kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minamahal, tayo po muling magpuri sa ating pinakamamalapit. Praise God, hallelujah. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. Lord, hallelujah. The steadfast love of the Lord never see His end. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord God, hallelujah, ang mga buhay namin is, Lord, hallelujah, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bagong
sa bawat umakang ang katapang ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bagong sa bawat umakang ang katapang ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. O sa aking kahinaan, kung palakasin mo tunay, kung siya'y may kapayapaan, bang ikaw ang laging katbang. O Jesus, dinadalangin ko Lord, sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko bang nagwakas sa halin, habang ko'y huminawa, iiwanan mo sa hirap, subayang barilang. O Jesus, dinadalangin mo sa iyo'y lapit mo sa halip, ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw laging kakbay. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang buwan, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y doon sa halip, landas ko ay nasa kaniliman, hiriyan ang nilalakaran, hirap
lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap para islahan. Buhay ko'y dahil binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinubarang. Buhay ko'y dahil binago niya unahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamahansuho. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinumaan. Buhay ko'y dahil binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinuparang. Buhay ko'y dahil binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasalanan. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Hallelujah. Tulad din ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadaliman, yung puno ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lang nataba ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan, may katotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap maray maglima, gabi may dumating, may umaga maring darating. Tingnan si Kristo kapiling. Siyang tanging daan, may katotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap maray maglima, gabi may dumating, may umaga maring darating. Tingnan si Kristo kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kisila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Lord, hallelujah.
Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay kong iyon. Sa kadiliman ng puno, hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nagdama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siya ang tanging daan, nagkatotohanan. Sa piling di mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may ruling, may umaga man narating. Nang dahil si Kristo kapiling, siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling di mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulahan. Ulap man ay maglipat, ang gabi may buwan, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling, kay sarap talagang mabuhay sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw pagpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ay siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, nagpapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pagpasta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin natin, o ko'y masaya
Pagsama ko kayong tanging sa Diyos iubigin. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y magdaling, sa pamilya ng Diyos ay nagpalapig. Lugad, hallelujah. Ang puso'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Huwag ng pagstan ng kanyang panalangin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos iubigin. Hallelujah. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y magdaling, sa pamilya ng Diyos ay magpalapig. Lugad, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Huwag ng pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus lagan, kami kong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus lagan, lungkot mo'y pamalitan, tinanggalan. Ibigay ang lahat kay Jesus lagan, kami mong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus lagan, lungkot mo'y pabalitan, yun ang galang. Di niyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magpunta kay susilanan. Ibigay ang lahat kay susilanan, pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay susilanan, lungkot mo'y papalitan, tanggalan. Isipin mong ito'y kamangan, hindi ako nahihiya. Salang buhay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan-balahan. Ipinangan ng tangha at muli sunhalin, si Jesus sa aking bubuo. Ipinangan ng tangha hanggang muli, iyo'y ang dami ng buong Diyos. May lalangin na
lumapit kay Jesus. Nagbubulo ang isip niya, kaya guro nagbuhat ka na sa Diyos. Ni Kristo ay nananalig siya. Huwipin ang natagdagan at tumulis at halin. Si Jesus sa akin lumubuhat. Huwipin ang natagdagan hanggang huli. Iyo'y tatawin ako ng Diyos. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa pira. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagkikinan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap humawi sa Diyos nating Ama sa langit. Inibon niya tayo magkakalapit upang magsama-sama. Benhala! O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasing. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay na kay Jesus, laging may galak sa pira. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Di nagkikisa Tuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap humaw sa Diyos nating Ama sa langit. Inibon niya tayo magkakapatid upang magsama-sama may ligaya. At sa araw na ito tayo magkasama at tupuhin may ligaya. At sa araw na ito tayo'y sama-sama nagpupuri may ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasama nagpupuri may ligahin natin na si Kristo. May ligahin natin na si Kristo. May ligahin natin na si Kristo ay kasama. Kay ligaya, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligahin natin si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo ay kasama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong. Walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at sulirahin ang aking tanda. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong puna. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspuis ng pag-asa. Hirap at sulirahin
dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba, iyong pinawit. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Magmula na magkilala ka, ang buhay ko anong siya'y magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla, o Kristo. Ngunit at dakila ka, binigyang pansin ang sanggapulago. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. O Kristo, ngunit at dakila ka, binigyang pansin ang sanggapulago. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Bilang nagdi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo pagduduon sa dakilang pag-ibig mo, o Kristo. Ngunit at dakila ka, binigyan pansin ang sanggapulago. Inago mo mga kasalanan mo, at ako'y lubos sa iyong binago. O Kristo, ngunit at dakila ka, binigyan pansin ang sanggapulago. Inago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos sa iyong binago. Halina sambahin natin
ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Linasamahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin mo, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Lutukan hallelujah, tayo niligtas, tayo tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan mo. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Huwag ka nang mga mahong sikas lang ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't may ipamamalas sa'yo. Nang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya hiwalaan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot iyari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya
sa nag-isang ng himala. Walang bagay na di niya kaya buuin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong kasama sa'yo'y kanyang babay sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan mo'y kalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan mo'y darakilahin, walang siyong maihahaw. Hawit ko iyong binhi. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag siya'y sumasam, lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag siya'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo darakilahin, walang siyong maihahain. Hawit ko iyong binhi. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag siya'y sumasam, lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong sumisilang. Kapag siya'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawiran ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at walang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Tayo kanyang nilala upang purihin siya sa halin. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Kung dakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwang magtitiwala. Tayo'y kanyang nilala, papurihin siya. Oh, search the old hand and hold my heart. Right here, hold my home, and see if there be some we can listen to. Let's see and go home. Let's see and go home. Let's see and go away everlasting. Oh, search the old man and go to my heart. Right here, oh, my Lord, and see your
some weekend recently. Who leads me in the way along? Who leads me in the way along? Who leads me in the way everlasting? He'll never be up from the miry clay. He planted my feet along that way. It's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Lift me up, up, will lift me up from the miry clay. He planted my feet on the way. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Lift me up, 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 happy, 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 man. Happy the Lord. Praise God and the Christian believing His word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy that Lord. Happy, happy, happy. Look at hallelujah. Happy that Lord. Praise God and Christian believing His word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you. He will tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. I'm good, and the thought that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the thought that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He wants me to be, and see wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And the God that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the God that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how will you see His word, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and the God that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the God that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And the God that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the God that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren,
You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause you take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you Christian, you're blessed, well, blessed. Bye-bye tayo sa lahi, handa sa atin. Kung tayo naroon na, gusto natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa lahi, amen. Handa sa atin. Kung tayo naroon na, gusto natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siya magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng pag-ibigan. Sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay naroon man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Kung dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa cross. Sa puso ko'y gumagatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na gumagatok. Muli akong sindilang matapos ang paghahanap. Lagi tapahan, Jesus ko natagpuan. Purin si Jesus sa banal na templo, ang isa'y awitan. Purin sa langit, sa lakas at taglay. Purin sa tunog ng gitara, hawitan sa inyo ng kandila. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purin sa langit, sa lakas ng taglay. Purin sa tunog ng gitara, hawitin sa saliw at paatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus di nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus di
Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hanghalong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramaw sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramaw sa buong katawan? Nagdaramaw sa cry, nagdaramaw sa isip, nagdaramaw sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramaw sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramaw sa buong katawan. Nagdaramaw sa cry, nagdaramaw sa isip, nagdaramaw sa buong katawan. May kaglagan sa aking puso, may kaglagan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo, may kaglagan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkahirap sa kamang-hamang-hamang-hani ang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kahiyang, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, malamang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo bangwit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman tayo bangwit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiyak at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsiyak at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the champion of the Lord.
Rejoice, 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 the chariot of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the chariot of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the chariot of the Lord. Zieben, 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 the chariot of the Lord. Zieben, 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 the chariot of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the chariot of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the chariot of the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, Lord, praise His holy name. Oh, praise God, oh, Lord, praise His holy name. Oh, praise God, Lord, Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise God, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, the Holy Ghost, the Father's giving me life, giving me life, giving. Let's the Holy Ghost, the Father, giving me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul will be hope, be himself, bomb be himself, bomb be. His soul will be bomb be himself. Jesus, bomb be himself. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. His soul will be bomb be himself, bomb be himself, bomb be. His soul will be bomb be himself. Jesus, bomb be himself. Hallelujah, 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 hallelujah. His bomb be my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me whole. Some people like the sun. Jesus, save my soul. His bomb be. His bomb be my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me whole. Some people like the sun. Jesus, save my soul. His bomb be. His bomb be my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me whole. Some people understand me, Jesus save. His bomb be. His bomb be my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me. Some people understand me, Jesus save my soul. His bomb be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that sweet bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas. Lakpak sabi ng praise the Lord.
And praise God, dito tapos na ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapang Jesus at awi tuloy-tuloy na sa ating bilangguhain. Praise God, at awi dadago na sa ating mamalmanay na awitin at awi pinaging pagkakataon sa ating mga kapatid, my brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po tayo, beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunan po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muna ay muling sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay nagpupurit, nagpapasalamat umalapin noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataong pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon yung abang lingkod. Hallelujah. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin malapinoon. Hallelujah. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan o malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan na ibuos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu sa panggalatang lalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dati akong makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y buhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulung sa kalayawan, ngunit ako'y
duguan lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y gawin ko at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ibinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, ininis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluhan, at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo,
Pati ng puso ko, bulag ang mga mata ko sa espiritong kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga paghihirap ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasama sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasama sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay kong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay, tabing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan,
sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapagaling ko na. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalungan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysigo ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalimunan at dinuraan ang iyong mukha. Pinamulat ng dusa para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysig ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bukog na
sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Hinako mo lahat ng dusa na para sa akin sana. Na dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglikuran. Kahit layuan man ako ng buong sanlibutan, magdanas man ako ng pag-uusig at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inamo mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran at dinuraan ang iyong mukha. Pinakulutan ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba at
Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlangang lantasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat pagmahid ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, gagalak man nagsisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sakuna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo.
pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlangan landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso, isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, magagalang man o nasisikayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin, tuwing na buwagin iyon, ikaw ang sangunan. Pupurihin kita. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot ko'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimon mo siya ng lubusan, para kang tumagligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad.
kanya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. O kailan ka iniwan ng iyong, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng natugunan? Kailan ka iniwan ng iyong, kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng tugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ang tahanang inilaan ng ating
Mga luhay ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi na sasakit ulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang listahan, mansyon ang tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi na sasakit ulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay
mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. O Diyos, ikaw nga ay kamanghamangan at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulan, hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Kahit ang ubos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Tayo'y sumamba, ang purihin siya, luwalhatiin ng pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan ko, tunay at wagas sa puso ko, magiging mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart as we pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid anak na naman, kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus pinahibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang,
nagpupuri. Ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayo lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Living for Jesus is the best life to go. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it is Jesus came and hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my army heart king. Walking in Savior's way, happy and holy day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad-lakad wag humulong, si Jesus ang nagkatulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag humulong, si Jesus ang nagkatulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. The turning back, I won't turn back. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. Don't not go with me till I will follow. The turning back, I will turn back. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. When I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. When I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, the Lord, you found me. When I was lost, the Lord, you found me. When I was lost, the Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive.
alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Guys, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, guys, bubbling up inside, the child of Jesus, bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, ako ay may kamay na aking paplakpak. Aking paplakpak, ako ay may kamay na aking paplakpak. Salamat na may kapal. Ako ay may bibig na aking iaaway. Aking iaaway, aking iaaway. Ako ay may bibig na aking iaaway. Salamat na may kapal. Ako ay may paa na aking ilulukso. Aking ilulukso, aking ilulukso. Ako ay may paa na aking ilulukso. Salamat na may kapal. Lukso, lukso, lukso na pating sa pagkataon Diyos. Malapit at pating nararamdaman ko na bawat sandali. Siya'y makaraling kasama na mga anghel. Oh, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting. Oh, Jesus, in me home. The people are silent. Oh, Jesus, in my soul. Hallelujah. It's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting. Oh, Jesus, in me home. The people are silent. Oh, Jesus, in my soul. It's bubbling, it's bubbling in my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Thank you, God. Bless the Lord, oh my soul. And Holy Spirit, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Glory, glory, glory to God. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa mga pag-aalala, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal nating kagalang-galang mga pastor, Welder Sara Almeida, ganoon din po mga minamahal sa mga turo, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, mga minamahal, hallelujah. At pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga livecast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga baguhan, mga minamahal. Hallelujah sa kapwa ko mga awit, mga minamahal sa kapwa ko elder, mga minamahal. At sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, magindi po mga minamahal sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nir, mga minamahal, din po sa kanilang beloved daughter, at Divine Snir, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang magtatanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, yung yugto, mga minamahal ng pakikinig, mga minamahal, hallelujah, ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, kung paano po, mga minamahal, hallelujah, pinagpala, mga minamahal, ang ating mga magkapatiran, ang ating mga kapatid, mga minamahal, kung paano sila binago, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, kung paano inalis, mga minamahal, ang kanilang mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, kung paano sila pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil sabi nga ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, darating ang isang araw, mga minamahal, hallelujah, ang isang lahi, mga minamahal, bibigyang halaga, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapasalamat, mga minamahal, sa bawat kapangyarihan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, sa bawat gawa, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sabi mo minamahal dito sa 145 at ang kabanata po, mga minamahal, hallelujah, ay 4, ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa at ipapahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa. Sa 12, upang ibabatid sa anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang karihan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Napakahalaga, mga minamahal, hallelujah, na ating pagbubulay-bulayan, mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Sabi ni Haring David, mga minamahal, isang mabuting bagay, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, kung ganito kahalaga, mga minamahal, ng katawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, bago, mga minamahal, darating ang wakas, mga minamahal, hallelujah, yung pagpapatotoo, mga minamahal, sa bawat isa, mga minamahal, sa ating mga kababayan, mga minamahal, ito, mga minamahal, ang maghihikayat ng mga kaluluwa, mga minamahal po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, maganda po, mga minamahal, ang magpapasalamat, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Brother June Amaro, mga minamahal, hallelujah, at pagkatapos ng ating mahal na kapatid, beloved Adult Squire, mga minamahal, hallelujah, at ang pangalawa na magpapasalamat sa ating beloved Sister Evelda Bigaong, mga minamahal, at ang pangatlo, beloved Brother Sardi Di Guzman, and then beloved Children Squire, at ang pang-apat, beloved Sister Miriam Reyes, mga minamahal, hallelujah, at ang pagkatapos, mga minamahal, ating beloved Youth and Single Squire, at ang panglima, beloved Brother Norman Entrada, mga minamahal, at ang pang-anim, beloved Sister Heidi Aquino, and then the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng handang makinig, magsabi, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, isang tabi po natin, mga minamahal, ang ating mga ginagawa, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po lumalago ang ating pagkikipag-ugnayan at ang ating pananampalataya sa Diyos na buhay, mga minamahal. Buksan na po natin, mga minamahal, hallelujah, ang yugto, mga minamahal, ng pagpapasalamat, mga minamahal, hallelujah, kung paano po sila pinagpala, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved Brother John Amaro, mga minamahal. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, maganda po ang ating beloved Adult Squire. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pong ang dobling pagbati at paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Wel Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Pastor Lina Kumon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na nakasama ngayon. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bynes Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa atin po mga live webcast, saan man kayong dako, praise the Lord po. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay. Ibig paulit-ulit itong patotoo ko mga minamahal. Ngunit, hallelujah, hindi po natin pagsawaan
ang makabutihang ginawa sa atin, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, nung ako po ay nando pa sa dako po ng Riyadh, mga minamahal. Year 2000, mga minamahal, 1 week nung ako ay dumating doon, mga minamahal, galing bakasyon, galing dito sa Pilipinas. At nung ako'y dumating doon, mga minamahal, ibinigay sa akin yung aking ikama at lahat ng mga computer identification, mga minamahal, sa refinery ng Aramco, mga minamahal. At ganoon din po yung dokumento ng sasakyan, mga minamahal. Ngunit, hindi ko po alam, mga minamahal, hallelujah, kabago-bago ko po dumating doon, galing bakasyon, nariyan, hallelujah, pinahiram ako ng pira sa kasamahan kong Indiano, mga minamahal, dahil para mayroon akong pang-allowance, mga minamahal. Ngunit, hindi po inaasahan, mga minamahal, nangyari pong nawala yung aking wallet, mga minamahal, na nandoon yung lahat ng dokumento ko, mga minamahal. Kaya nung inireport ko sa aking amo, galit na galit siya sa akin. Ang sabi niya, siguro tatakas ka. Kaya sinabi mong nawala yung lahat ng dokumento mo. Sabi niya sa akin, kapag hindi mo maibalik yun, ikakat salary kita ng almost 32,000, mga minamahal, sa ating Philippine money, mga minamahal. Sabi ko, hindi ko po, hallelujah, tinago yung aking mga dokumento. Ngunit hindi po maniwala yung aking among Arabo, mga minamahal. Kaya tumawag ako dito, nariyan, hallelujah. Nagag-aalay kami ng pag-ayuno, mga minamahal. Nandyan yung 2 days ginagawa namin, 2 meals, mga minamahal, yung ginagawa namin. Ganon din po yung aking beloved wife. At nandyan yung amin ding backup. Humingi kami ng backup prayer, mga minamahal, dito sa Timbanang Laguain. May 5 po yun, nawala, mga minamahal, yung aking wallet. Galit na galit yung aking amo na gusto niya akong ikat salary ng almost 32,000 sa ating Philippine money, mga minamahal. Ngunit wala akong magagawa dahil siya ang aking amo. Gawin niya kung anong gusto niya. Ngunit ako'y nanampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano man ang mga pagkukulang ko, patawarin mo ako. Kahit yun na lang ang regalo mo sa akin, mahal na Panginoon, sa birthday ko, May 27 yung aking birthday. Kahit yun na lang ibalik mo sa akin, huwag lang ibalik mo sa akin yung aking wallet, lahat ng mga dokumento doon na nakalagay. Kahit na hindi na maibalik yung pera. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos sa ministeryo ito. Hallelujah, buhay at totoo, hallelujah. Pinakita niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, na siya ay Diyos na hindi bingi. Siya ay Diyos na makapangyarihan, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, saktong May 27, mga minamahal, tumawag yung Baladji kung tawagin doon, mga minamahal, yung mga Bangladesh na tagalinis ng kalsada. Tumawag sa aming opisina at sinabi niya na mayroon siyang napulot na wallet. Kaya tuwang-tuwa yung aming manager, mga minamahal. Tinawagan ako na sabi niya, John, hindi mo pala itinago yung wallet mo. Tumawag yung Bangladesh na may napulot siyang pitaka, nandoon yung mga dokumento mo, ngunit wala nang pera. Sabi ko, walang problema mawala yung pera, boss. Ang importante, na ibalik, hallelujah, yung aking wallet. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Praise the Lord, Na siya po ay makapangyarihan, mga minamahal, hallelujah. Totoo, hallelujah. Ang Diyos sa ministeryo ito. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po ako nakat-salary, mga minamahal. At
sariwain ko lamang mga minamahal, hallelujah. Nung ako'y dumating, hallelujah, bago po mag-lockdown, mga minamahal, year 2020, mga minamahal, March 5, akong dumating, hallelujah, galing ng dako ng Jeddah, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan, hallelujah, na abutin ako ng lockdown dito. Ngunit talagang Diyos ang may alam sa lahat, mga minamahal. Pagdating ko, mga minamahal, hallelujah, sa airport, sinalubong ako ng aking loved ones, mga minamahal, aking beloved wife, aking beloved bayaw. Ang sabi nila, akala nila nag-diet ako, mga minamahal, dahil medyo mabilis na pumayat yung aking pisikal na pangatawan. Kaya sa madalit sabi, hindi kami nagtagal sa Maynila, mga minamahal. Umuwi kami dito sa dako na San Carlos at hallelujah, ilang araw lang nag-lockdown na, mga minamahal. Nariyan, hallelujah, ang pagtataka na aking beloved wife na napakalakas ko pong kumain. Ngunit napakabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Magmula sa 82 kilos, mga minamahal, hanggang umabot ako ng 62 kilos. Hallelujah. Kaya sabi na aking beloved wife, magpa-check up tayo, ipa-check up kita kung anong nangyari sa'yo. Sabi ko, wala akong nararamdaman. Sabi niya, hindi, kami ay nakakita, hallelujah, sa iyong pisikal. Bakit napakalakas mong kumain? Bakit napakabilis mong pumayat? Sabi ko, basta wala akong naramdaman. Sabi niya, hindi po pwede. Kaya, nung pwede nang makalabas, mga minamahal, pinaulakan ko yung sabi niya sa akin, hallelujah, na magpa-check up, ipaka-check up niya ako sa doktor. At doon, mga minamahal, hallelujah, natuklasan doon sa aking laboratory, mga minamahal, hallelujah, na napakataas na pala yung aking diabetes, mga minamahal. Nag-positive 300 po ito, mga minamahal. Kaya sabi sa akin ng doktor, kailangan ko i-confine ka. Sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Dahil naglakad nga kami papunta dito sa ospital, ay i-confine mo ako, ayaw kong magpa-confine. Sabi niya, mataas po yung inyong blood sugar, na positive 300 na po yan, kuya, kaya delikado na po. Kaya sabi niya, kung ayaw mong pag-confine, pirmahan mo itong waiver para kung anong mangyari sa'yo, wala kaming pananagutan. So sa madalit sabi, pinirmahan ko, mga minamahal, yung waiver. At pagkatapos ko pong pinirmahan yung waiver, ang sabi niya sa akin, after ng 1 week, kuya, bumalik ka dito para general check-up ulit at general laboratory ulit para malaman natin kung anong resulta sa iyong napakataas na, hallelujah, diabetes. Sabi ko, sige, Dok. Kaya, ayun na naman, mga minamahal, tama na naman, hallelujah, na mag-birthday na naman ako, mga minamahal, May 27. Nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tumawag ako dito sa ating pastoral house. Nakausap ko ang ating beloved ordained preacher. Sinalaysay ko yung nangyari sa akin. Sabi niya sa akin, mag-fasting ka ng 5 days, beloved brother John. Kaya, nag-fasting ako, mga minamahal. Hindi ko po, hallelujah, nakumpleto yung 5 days, mga minamahal. Dahil, hallelujah, kaya sa aking isip, ngunit sa aking physical, hindi po kaya, mga minamahal. Kaya, nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, bigyan mo ulit ako ng pagkakataon. Hallelujah. Sa birthday ko ulit, mahal na Panginoon, hallelujah, kahit, hallelujah, timing yan na yan ang pagbalik ko, hallelujah, sa ospital para i-general laboratory ulit ako, mga mahal na Panginoon. Nawa, hallelujah, pagpalain mo po ako, hallelujah. Pagalingin mo ako sa aking karamdaman, diabetes. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, napakabuti po ang Diyos sa ministeryong ito, mga minamahal. Nung bumalik ako doon, mga minamahal, May 27, hallelujah, lumabas doon sa aking laboratory na ako'y pinagaling na sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung panahon na yon, hallelujah, dahil mataas na yung aking
diabetes, mga minamahal, lumabo na po yung aking paningin. Hallelujah. Kaya, dali-dali akong pinasukatan ng salamin ng aking beloved wife. Ngunit, hallelujah, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung salamin na yan, mga minamahal, hallelujah, hindi ko na po nagagamit, hallelujah, ng hallelujah, palagi, maliban doon magbabasa ako ng Bible, mga minamahal, hallelujah, yung aking paningin, hallelujah, binalik muli na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na normal, hallelujah. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ko pong pinapasalamatan nating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Elder, beloved Brother John Amaro, maminamahal sa pagpapalangyan, maminatuloy, maminamahal, napakabuti, maminamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, halilan dyan, mga minamahal, halipin nanindigan, mga minamahal ang pananampalataya, mga minamahal, halilan ng Diyos, maminamahal sa ministeryong ito, maminamahal, siya ang magpapagaling, maminamahal sa unat panalangin natin, kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, maminamahal, hallelujah, yung kanilang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, pinagaling ng ating buhay na Diyos. Purihin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagkatapos po, maminamahal ng ating mga mawit, maminamahal, maganda po, susunod po, salamat sa ating beloved sister, Imelda Bigaong. At habang naganda po, maminamahal, hallelujah, ang ating mga awit, tayo po muna tumayo, maminamahal, umawit sa ating dakilang Diyos na buhay. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang purihan ko. At tayo'y niligtas at tayo'y tinubos. Yes, amen, hallelujah. Sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Amen. Praise the Lord. Pray mo ang ating ng Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Adolphus Choir. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Lord, hallelujah, hallelujah. Ang puso kong ikaw ay sambahin. Mikha ng bagong awit, sa'yo ay sambitin. Di ko mapigilan na ikaw pasalamatan. Kay muli mo dakila ka sa buhay ko, Ama. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat na lagi kong kasama. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, sa puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Hallelujah, praise God. Uhaw ang puso kong ikaw ay sambahin. Lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo dakila ka sa
mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Hindi ko mapigilan na ikaw ang alamatan. Tayo'y mo nakilakan sa buhay ko, Ama. Sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka. Sa buhay ko, Ama. Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos. Glory, glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi siya po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Napakasarap, mga minamahal. Purihin, mga minamahal. Sambahin ang ating dakilang Diyos na buhay sa buong Espiritu at katotohanan. Hallelujah. Purihin, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ating munang buksan muli, mga minamahal. Ang buhay na, at sa pakikinig ng mga buhay na po totoo, mga minamahal. Hallelujah. At kung nakanda na po, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, mga minamahal sa ating beloved sister, Emelda Bigaong, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po ang susunod na magpasalamat sa ating beloved brother, Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise At the Lord. dobing paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, maging sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved na anak. Ako rin po ay bumabati sa kanila, sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga beloved elders, at sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po ang aming buhay ay napakagulo. Nung hindi pa namin natagpuan ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ng Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Dati-rati po ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Dahilan ng aming pamilya ay napakagulo. Ngunit nung kami po ay nakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Inayos ang aming pamilya na dating magulo at grabe magpagaling ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po, ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. Kala ko po noon ay katapusan na ng aking buhay dahil hindi na maganda ang aking pangatawan sa aking mga anak. Hindi ko na po sila maasikaso, maaalagaan. Ngunit, tapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala kaming ginawa kundi dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad sa Kanya, hindi nagsawa na tumawag, kumatok, humingi ng habag sa Kanya. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Maging God. sa aking anak na pangalawa po, siya po ay grabe ang kanyang allergy sa katawan. Mula ulo hanggang paa. Sa kanyang mga daliri, grabe ang mga kamay niya, tinubuan siya ng butil-butil na may mga nana po. Dikit-dikit na po ang kanyang mga daliri. Dahilan na hindi na po siya pumapasok sa school dahil
nilapis, hindi niya mahawakan, hindi niya maisulat, hindi siya makasulat. Sa kanyang pagkain, sinusubuan namin siya dahil hindi na siya makahawak ng kutsara. Ang pinakamatindi po noon ay yung talampakan po niya, tinubuan ng malaking sugat dyan. Hindi rin siya makalakad na mag-isa. Inaalalayan namin siya. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nabautismuhan siya sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Sa aking anak na bunso, akala ko kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay may matinding hika. Minsan po inatake siya ng hika. Nangingitim na po ang kanyang labi. Ang mga kuko niya po sa kamay at sa paa talagang nangingitim na po. Hinihipo ko po siya, wala naman siyang lagnat. Ngunit ang katawan po niya talagang napakalamig. Nag-aburido po ako, akala ko talagang yung hininga po niya pa isa-isa na lang po. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil nung nabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, magmula noon hanggang ngayon, hindi na po siya inatake ng kanyang hika. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maging sa aking anak na panganay, na bundol po siya ng jeep na pampasahero. Siya po ay nakamotor. Sa may dako ng San Juan, papasok na po siya sa trabaho. Siya po ay tumalsik, nawala ng malay. At pasalamat lamang ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakahandusay siya sa kalsada, wala mga sasakyan na sumunod sa kanya na kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siguro baka may nasagasaan ulit siya o anuman. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung dilala siya sa hospital ng San Juan, chinek up po siya at tinignan ng kanyang paa. Grabe ang paa niya sa sugat sa kanyang paa. Nakikita na po yung buto sa ibabaw ng kanyang paa. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay in-x-ray, wala ni isang fracture sa kanyang mga katawan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa bill sa ospital na napakalaki. Dahil yung nakabunggo sa kanya, wala rin kakayanan na magbayad sa kanya. Dahil nakikipasada lang po daw siya. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nising ko, wala kaming binayaran sa ospital. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat ng biyaya, pagpapala. Minsan hindi mo inaasahan na dumarating sa amin. Isang pagpapala dahil sa pagbibigay na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng pagpapala ay pinagkakaloob sa amin. Hindi kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat ng biyaya, pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang pisikal, material, at higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved sister Imelda Bigaw, maminamahal sa pagpapalang, tunay maminamahal, napakabuti, maminamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal sari-sari mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, sa din sila na pabutismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, sa unat panalangin, maminamahal. Hallelujah, sa pag-alala sa ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sala Almeida, ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating buhay na Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, kung nakanda na po, mga minamahal, sa ating beloved brother Saldi Di Guzman, mga minamahal, sa ating beloved elder, mga minamahal, at maganda po, pagkatapos po ng ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, maganda na po, mga minamahal, ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba pa sa salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang mga minamahal. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved Pastor Lina C. Almeida po, mga minamahal. Sa kanila mga anak, mga manugang apo po, mga magandang tanghali po, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Bay, na nangangalay, papagal natin mga kalitasan, dakong lugar na ito. Ating mga beloved elders po, magandang tanghali po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita po, sa ating mga live webcast viewers po natin, magandang tanghali po. Nais kong pasalamatan, purihin, luwalatin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo nang dahil sa kanyang kahabagan sa akin, mga minamahal. Ang aking papatuto, mga minamahal, ako rin po, wala ng pag-asa sa aking karamdaman, mga minamahal. Napakarami kong karamdaman, maging sa bisyo, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman, una, tumama po sa akin, lumalaki po yung aking puso, mga minamahal. Nasundan po ng asma po, mga minamahal. Matinding asma po ang tumama sa akin yan, tsaka yung paglaki ng puso ko, mga minamahal. Pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Grabe yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Lagi mapula, mga minamahal, yung aking mata, mga minamahal, masakit ang aking ulo. Yun po yung dinulot, mga minamahal, ng pasmanag. Pagtatrabaho ko po sa kuto, mga minamahal, sapagkat nasa exploration po kami, mga minamahal. Buong bundok ng Sambales po, inaakyat po namin yan hanggat nakikita namin pinakatuktok, mga pinupuntahan po namin, hindi namin pwedeng hindi tignan lahat po ng klase ng mga bato dahil doon po sa klase ng bato, doon po natitrain po yung mga sign, mga minamahal, na mayroong produkto sa ibabaw at sa ilalim. May kukurulit po kasi namin yun, napakahalaga po noon. Tapos po noon, nagkaroon pa rin ako ng karamdaman na mga minamahal, eksima, grabe po itong eksima ko. Kaliwat kanan na pa ako, mga minamahal, dalawang klase po ang uod. Kung makikita nyo po, mga minamahal, pag sinusumpong po ito, mga minamahal, ang ginagamit ko sa paglalakad ko, itong aking tuhod, naabot po ng buwan yan, mga minamahal. Wala pong kagalingan itong mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng pagbabawas ng dugo. Nampat din po ito, mga minamahal, dahil sa yung dahon-dahon, mga minamahal, na yung mga dahon na gamot na yan, mga minamahal. Lahat ng uri ng dahon ng gamot, mga minamahal. Yung mga tinitinda ng mga albularyo, ng mga Highlander. Alam ko po lahat yan, mga minamahal. Yung pananakit ng aking tiyan, yung pagbabawas na aking tiyan ng dugo, mga minamahal. Punta rin po ako dyan sa Nazaret. Hindi po nila napagaling, mga minamahal. Kaya ginamitan ko po ng pito-pito ito, yung dahon na pito-pito, mga minamahal. Nampat po yung dugo, yung pananakit, mga minamahal, ay nanatili, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, itong aking paa na inuud na dalawang klase, ang uod na kumakain, mga minamahal. Una, ginagamit ko po, mga minamahal, yung kuko ko, mga minamahal. Sobrang kati po, mga minamahal. Siyempre, kung kuko, mga minamahal, sumasama yung laman. Yung balat, laman, sumasama po yan, mga minamahal. Kaya ang ginagamit ko, suklay, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal. Makita niyo po, mga minamahal, yung uod, dalawang klase, yung parang kuto, mga minamahal, tsaka parang lastiko po, sumisisid sa kalamnan ng aking paa, mga minamahal, hanggang doon sa may buto, mga minamahal. Kaya kung makikita niyo po yung kalagayan ko, namamaga, bilog na bilog po yung paa ko, namamaga, kaliwat kanan. Kaya ang ginagawa ko noon, mga minamahal, naisip ko, magpapakulo po ako, mga minamahal, ng tubig sa kasirila, kumukulo po ito, mga minamahal.
at may damit na nakaprepare, itatapsaw ko po yung damit na malinis, doon ko po itatapal mga minamahal. Napakainit po, doon mawawala yung kati pansamantala. Pag nawala yung init, bumabalik po kaagad yan mga minamahal. Problema ko po talaga. Maraming albularyo, maraming doktor, hindi po nila mapagaling ito mga minamahal. Yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal, hindi rin mapagaling ng doktor kasi yung pag napasukan ka pala ng lamig sa katawan mo, buong katawan mo magkakaroon ng karamdaman at wala kang kagalakan sa buhay mo, mainit ang katawan mo, mahina ang katawan mo, mga minayang po yung dulot ng pasma na paulit-ulit po na nangyayari sa akin. Lagi ako nahirapang huminga kasabay ng paglaki ng puso ko, mga minamahal. Ang daming albularyo, kung pag-uusapan po natin ang albularyo, mga minamahal, yung minibus, puno po yan, mga minamahal. Dahil lahat ng albularyo sa Sambales dito sa Pangasinan, pinupuntahan ko po yan. Sabagat sa kabataang kalakasan, mga minamahal, 16 years old pa lang ako, nagkaroon na ako ng karamdaman, mga minamahal. Napakasarap mamuhay, mga minamahal, sa kabataang kalakasan na wala kang karamdaman. Yun yung hinahanap ko, mga minamahal. 17 years na naghirap po ako sa karamdaman ko, mga minamahal. Yung mga kulto, pinahirapan ako. Makita niyo po itong sentido ko, mga minamahal, dahil sakit ng ulo ko, makikita niyo yung hiwa ng bleed, mga minamahal. Ay, yung mga kulto kasi, pag yung ginaganon lang nila yung bulok ng ngipin, natatanggal. Talagang mamamangha ka, mga minamahal, ginaganon nila yung kamay nila, mararamdaman mo, nai-injig ka din eh. Yung pag tinutusok ka ng ganun din yung nagagawa nila. But hindi pa ako napagaling, mga minamahal. Dito po sa Binalunan, 1 buwan ko po dyan. Grabe yung himala na ginagawa ng albularyo dyan. But hindi niya ako napagaling. Para po akong laging pinapausukan, mga minamahal. Mga dahon-dahon, ugat-ugat, mga minamahal. Albularyo pupunta sa bundok. Ibinabalik ko po yung mga koleksyon ko sa bahay. Dahil doon daw nagmula, mga minamahal. Pumatay na mga kung ano-ano mga hayop. Yung mga baboy na yan, mga minamahal, sa dalampasigan ng dagat, iaalay doon, mga minamahal. Siyempre ako, sunod-sunod lang ako, mga minamahal, dahil gusto kong gumaling, mga minamahal. But hindi po ako gumaling, lalong lumala po ito, mga minamahal. Isang gabi na naginip po ako, 1978 po, mga minamahal. Naghihirap po ako, mga minamahal. Hirap na hirap po ako magdamag, mga minamahal. Kala ko mawawalan na ako ng hininga. Hawak ko yung pamphlet na maliit, panalangin sa mahal na Panginoon. Madaling araw nakatulog po ako sa hirap, mga minamahal. Siguro mahal na rin Panginoon na nagpatulog sa akin. Kako, lagi kong sinasasambit, mahal na Panginoon, kabagan mo po ako, pagalingin mo ako. Mahal na Panginoon, pagalingin mo po, kabagan. Nanaginip po ako, mga minamahal. Pagka panaginip ko, isang mukha na napakaamo nakatitig sa akin, nagliwanag, katulad po ng sikat ng araw at ang liwanag na yun ay bumalot sa bukong katawan, mga minamahal. At doon sa panaginip ko, 1970 na yan, gumaling ako, mga minamahal. Lahat ng karamdaman ko, pinagaling na mahal na Panginoon sa panaginip. Kaya lagi akong nangungusap sa mahal na Panginoon, ibalik mo yung panaginip dahil doon na ako gumiginhawa, hindi na po naulit. Alam niyo po, naulit 1995 nung nakakilala po ako sa mahal na Panginoon sa gawaing ito. Nung nagkaroon po ng retrenchment doon sa amin, totally nabulis po yung departamento namin na geology, mga minamahal ng departamento po yung naiwan, underground na lang po kasi wala na pong open pit. Doon po kami nakasangay sa surface mapping po kasi kami, mga minamahal. Nung umuwi po ako dito, mga minamahal, dala ko po lahat yung karamdaman na yan, lumalala. Hanggang yung madaling araw po na gawain natin, mga minamahal, 1 linggo na po ako nakatayo sa kuna. Hindi ako pwedeng umupo. Dahil kung umupo ako, hindi ako makahinga, hindi ako pwedeng humiga. Hindi ako pwedeng umakbang. Mag-alis man lang ng damit ko, hindi ko na kaya, mga minamahal. Panahon ng December, January, February po ako nakakilala sa mahal na Panginoon. Naghihirap ako, mga minamahal. Yung damit ko lang po, mga minamahal, panahon ng malamig, kaso naliligo ako sa sarili kong pawis, sa hirap, mga minamahal. Nakatayo na lang po ako. Itinataas ko yung aking paa para may papasok lamang na hangin, mga minamahal. Kasi kasama yung lumalaki yung puso ko, mga karamdamang ang dami nakabalot sa akin, mga minamahal. Ngunit isang madaling araw, yung gawain natin, mga minamahal, ang nangangaral
ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. May nagbukas po ng TV, hindi ko alam kung sino nagbukas, mga minamahal. Bumungat po yung banal na gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat naniniwala ako sa mga albularyo, ginagamit sila ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng himala na ginagawa nila, mga minamahal. Andun yung pananampalataya ko, yung mga albularyo nagpapagaling ginagamit ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, lahat ng albularyo na hindi mabilang na pinuntahan ko, wala pong bumanggit na pangalang Isus, mga minamahal. Ang binabanggat nila, Santo Niño, Mama Mary, Amaya, mga yan, kung ano-anong tinatawag nila. Sa pangalan ng malapeng, wala pong bumanggit, mga minamahal. At doon po nakita ko, mga minamahal, doon ako nagkaroon ng pananampalataya kasi marami nagpapatuto, mga minamahal. Lahat ng uri ng karamdaman, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinabagan ako ng mahal na pabigyan niya ako ng pananampalataya. Mayroon palang Diyos na nagpapagaling kako sa aking sarili, mga minamahal. Sa nung nangaral na po ang minamahal natin, magulang natin sa mahal na Panginoon, nadagdagan pa yung pananampalataya ko, mga minamahal. At doon po, may sumulat po sa akin, taga Bagyo. Hindi ko po siya kilala, mga minamahal. Ang sabi niya, mayroong gawain dyan sa Bonifacio. Sabi niya, dumalo ka. Binigyan ako ng kalakasan ng mahal na Panginoon. Tandang-tanda ko, Sabado po, mga minamahal ng umaga, binigyan ako ng kalakasan. Pumaroon kami ng aking mahal na asawa kasama upo, mga minamahal, yung aking anak, mga minamahal. Kaso ang sabi po na nakaupo doon, palagi ko po, minamahal natin manggagawa. Walang gawain dito, sabi niya, dahil marami tayo sa Sipnas, mga minamahal. Doon po, dumalo po kami sa Sipnas. Ang daming kapatiran, mga minamahal. At doon po, sinalubong po kami ng ating mga minamahal, mga ginagamit na mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung maupo po kami, mga minamahal, sumusunod, may nagbabahagi sa akin, pinapalakas yung aming pananampalataya, napapatutuo po sila, mga minamahal. Alam niyo po yung panganay ko, mga minamahal, umpisa pa lang ng Joyful Song, mga minamahal. Yung panganay ko, mga minamahal, nasabi sa banal na pulpito na mayroong bata, 4 na taong gulang, siguro yung panganay ko noon, mga minamahal. O mahigit ng kunti, mga minamahal. Mayroong nabangga, mga minamahal, ng jeep na isang bata. Naramdaman ko po yung aking anak. Sapagkat nung binigyan ko ng 5 piso, saglit nawala sa aking paningin. At kaagad-agad sinabi sa banal na pulpito, may bata na nakasagasaan, nabangga. Ayun po, nagkatinginan kami ng aking mahal na asawa. Alam niyo po, kahinaan ko talaga, mga bata, yung mga anak. Tumulo ang aking luha, mga minamahal. Nakakita ko sa masinlok sa batang katulad ng aking mahal na anak, nabangga, namatay. Yun na po yung naglalaro sa isip ko. Sinundan po namin sa bulingit, mga minamahal. Kita niyo po yung mukha ng aking anak, yung ulo niya bilog na bilog. Itim na itim, mga minamahal, yung kanyang pisngi hanggang sa kanyang noon, nabasag po yan. Nabasag, tinamaan po ng bumper, nahiwa po ito, mga minamahal. Salamat, iningatan na malapay nun yung mata, mga minamahal. Doon po pinuntahan ng nating minamahal na manggagawa, umaga hapon binalikan nila, mga minamahal. Hindi pwedeng ilabas yung aking anak, ngunit dahil sa kanilang panalangin, mga minamahal, siyempre, kung ano yung tipo talaga yung mga pumunta doon, mahihipo ka, nahihipo po ako, mga minamahal, sumunod po ako, nilabas ko yung anak ko, mga minamahal. At sa karagdagan na rin po yung pananampalataya ko sa panunod ko ng TV, mga minamahal. Nagkaroon ako ng pananampalataya, mga minamahal. Tumutuloy yung kanilang luha, maging sa akin, mga magulang, mas lalo tayo, mga minamahal. At dinilabas ko kaagad yung aking anak. Doon na po nag-umpisa gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pinagaling po ng ating pinakamamahal kaagad yung aking anak na panganay na nabangga po, mga minamahal. Kung yung mga pag-uusig, daming pag-uusig, mga minamahal. But hindi ko tinignan yun. Ang nararamdaman ko, masaya ako, mga minamaligaya akong dumadalo sa gawain, mga minamahal. Nagpatuloy po ako, mga minamahal. Nung nagpatuloy po ako, mga minamahal, doon na po nangyari yung panaginip ko ulit. Nung dumalo kami ng Bonifacio, mga minamahal, naulit yung panaginip ko. Isang mukha na nakatitig sa akin na napakaamo at nagliwanag katulad po ng sikat ng araw, mga minamahal, at bumalot sa akin yaon, mga minamahal. At pagkatapos, mga minamahal, ako'y tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yeah, praise the Lord, hallelujah. Ganyan magpala ang ating pinakamamahal, tunay na buhay ang ating Diyos dito, mga minamahal. Natira yung aking asma. Yung aking asma, mga minamahal. Patuloy lang po akong dumalo. Naramdaman ko sa aking sarili, mga minamahal,
lubos na rin po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, nagpapagaling ng karamdaman po. Kung pag-uusapan yung pagbabago ng buhay, mga minamahal, talamak po akong lasinggiro, mga minamahal. Kahit marami akong karamdaman buhay ko, manginginom po ako ng alak. Sugarol, number 1 po akong sugarol, mga minamahal. Lahat ng uri ng sport, mahilig po ako yung kaya nga hinahabol ko yung kabataan, kalakasan ko na gusto kong gumaling talaga, mga minamahal. Sa atin, mga minamahal, wala naman tayong balak pumunta sa gawaing ito, mga minamahal, sapagkat sa nagisnan natin, napakasarap ng buhay natin, mga minamahal. Ayaw natin mabago. Sa sarili ba natin gusto natin mabago dun sa nagisnan natin? Wala yun, mga minamahal. Ngunit nung ako'y naparito, mga minamahal, kinabagan ako na malapan, nagpatuloy po kami, mga minamahal. Yung pagka-addict ko, mga minamahal, sa mahal ko pa yung buhay ko ay yung manok ko kaysa buhay ko, mga minamahal. Totoo po yan. Dahil mula bata, sa bungiro na po ako, mga minamahal. Dami ko pong manok yan. Nagkikipagderby po ako, mga minamahal. Hindi maalis-alis sa akin yan, bagamat kinabagan na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po ang kapamaran ng mahal na Panginoon, kaya nawala yung mga manok ko, mga minamahal. Nanaginip po ako. Lahat ng kulungan ko, mga minamahal, yung mga manok ko talaga inaalagaan ko, yung mga pang-derby ko, mga minamahal. Sa flying pin, mayroon din po, mga minamahal. Nanaginip po ako. Ninanakaw po ito, mga minamahal, sa panaginip ko, mga minamahal. Sa panaginip ko, gusto ko talagang magwala, gumising. Mga minamahal, may kikipagpatayan talaga ako sa mga magnanakaw na yan, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako nagising, nanigas po ako sa panaginip ko. Alam niyo po, kinabukasan, mga minamahal, pagkagising ko, lahat ng kulungan ko, wala na yung manok ko, mga minamahal. Ninakaw na nilang lahat, mga minamahal. Doon, mga minamahal, binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naramdaman ko sa sarili ko yung gawain na mahal na Panginoon, wala lahat yung aking mga sasabungin, ayaw ko nang tumingin, mga minamahal, sa mga manok ng sasabungin. Nagbabago talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon ng buhay ng tao. Talamak akong lasinggiro, problema po ako doon sa amin. Pag nalalasing po, walang araw na hindi po ako nalalasing. Ako ang pinakalasinggiro doon sa amin, mga minamahal. Nagwawala kung ano-anong ginagawa ko kasi noon malaki yung katawan ko. Maraming natatakot sa akin, balbas sarado ako. Mga minamahal, pag naglalakad ako, nalalasing ako, hubad ako, may dala pa ako. Napakahabang samurai, mga minamahal, naghamon po ganyan yung buhay ko na hindi ko itinataas yung aking sarili. Ngunit nung nakakilala ko sa mahal na Panginoon, binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung panonood, mga minamahal ng telebisyon, mga minamahal, number 1 din po ako adik hanggat mayroong palabas. Magdamagan niya hanggat may palabas, nakatutok yung mata ko doon, mga minamahal. Alam niyo po kung paano ako binago ng mahal na Panginoon. Nanaginip din po ako, mga nanonood po ako sa telebisyon, mga minamahal. Alam niyo po yung pinapanood ko, nag-blackout po yan, mga minamahal. Pagkatapos noon, lumabas na yung mukha ni Taning, mga minamahal. Nanilisik yung mata niya, umaapoy mga minamahal. Alam niyo po, lumabas doon sa TV screen yung Diablo, mga minamahal. Pinag-aabol ako doon sa inuupuan ko, mga minamahal, doon sa bahay namin, doon ako nakapo, inaabol ako, mga minamahal. Noong inabol po ako, mga minamahal, sumigaw ako ng haleluya, mga minamahal. Dahil yung po yung sinasabi ng ating minamahal na magulang natin sa malapan. Nagising po ako, mga minamahal. Mula noon, mga minamahal, hindi na po ako nanood ng TV, mga minamahal. Kahit balita, mga minamahal, totally isinara ko yung TV doon. Binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. 30 years na po kami sa kabagalan na mahal na Panginoon. Sa mga dakilang kabagan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. 30 years, mga minamahal, hindi ko naalala, mga minamahal, na yung mga anak ko, mahal ko sa buhay, mga minamahal, na sila po'y nagpadoktor, mga minamahal. Sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sila po'y may mga karamdaman sa pangunguna ng panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. 30 years, mga minamahal. 30 years, tignan niyo po kabutihan ng mahal na Panginoon. Wala na pong gastusan. Wala na pong bisyo, mga minamahal. Maliban lang po sa akin, mga minamahal. Pag nanood po ako ng boxing, paalala. Nanood po ako ng basketball, paalala. Hindi ako gagaling, mga minamahal, kung hindi pa ako mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. Kaya hanggang dito lang po muna, mga minamahal. Marami sana kami papatutunan himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po yung pagbabago ng aking buhay, mga nakagalingan ng karamdaman, umaasa, mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, manatili nawat tayo
mga minamahal, sa pagdagit sa mga banal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved elder, beloved Charlie T. Guzmao, sa kumpletong pagpapalagyan, mga minamahal, hallelujah, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos. Sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lamang po sa pagpapalang physical, material, financial, lalungkit ang pagpapalang spiritual. Hallelujah po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ating pumunang pinuputol, mga minamahal, ang mga buhay na po totoo, mga minamahal. Hallelujah. At habang mga minamahal, pumaparito po ang ating mga beloved children's choir, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan ng ating dakilang Diyos. At pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved mga awit, mga minamahal, maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kung kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po from the book of Psalms chapter 34 verse 3. O magnify the Lord with me and let us exalt his name together. Amen. Amen. Praise the Lord. Oh, the Lord
Praise the Lord. Hallelujah. All creation dies to you. Praise begins and its glory to the faithful one, Jesus Christ, God's Son. All creation gives you praise. You alone are truly great. You alone are God who reigns for eternity. God is great, and His grace fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised through all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heaven, prosperly before the glory of Your name, glory of Your name. Unto You, O God, we bring. Jesus, teach us how to live. Let Your fire burn in us, and all may see. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised through all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, prosperly before the glory of Your name, the glory of Your name. The Lord, the whole earth sing, the whole earth sing. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. God is great, and His praise fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised through all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heaven, prosperly before the glory of Your name, glory of Your name. Fills the earth, fills the heaven, and Your name will be praised through all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, prosperly before the glory of Your name, glory of Your name, for the glory of Your name.
glory of your name, glory of your name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord from the book of 1 John chapter 4 verse 19. Jesus' name. You love us because you first love us. Amen. Amen. Praise the Lord. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God, it's yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. God of miracles, you're the God that makes me whole. I will worship, I will worship you. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life.
Yes, amen. Hallelujah. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved Children's Choir, mga minamahal, sa mga puring awitin, mga minamahal, na inalay po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At kung nakanda na po, ang ating beloved Sister Marian Reyes, mga minamahal, akin na po pinagkakaloob, mga minamahal, at pagkatapos po, mga minamahal, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maganda po ang mga awit, mga minamahal, na kapabilang po sa ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang siya ay muling mapasalamatan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa lubos na pagbabago ng aking buhay, mga minamahal, sapagkat sapagkat ang iyong alambang lingkod, dati-rati po mga minamahal, talagang dyan po na napakarami kong mga kalayawan sa katawan, mga minamahal. Andyan po na talagang dati-rati po mga minamahal, pag may pupuntahan po, talagang hindi po ako makaalis na wala po akong talagang make-up, mga minamahal. Andyan din po na ang iyong lingkod, dati-rati din po mga minamahal, kung ano yung uso na kasuotan ng sanlibutan, talagang iyong lingkod, talagang andyan po na hindi po nagpapahuli, mga minamahal. At andyan din po na dati-rati din po mga minamahal, andyan po na aking buhay noon talagang walang kapayapaan, mga minamahal, talagang napakagulo po, mga minamahal. Andyan po andyan po na talagang napakahilig po, mga minamahal, na lumabas po ng gabi na talagang inaabot po kami ng madaling araw po, mga minamahal, na kasama ang aking mga kaibigan, mga minamahal, na andyan po na wala po kaming ginawa kundi andyan na nagkakasiyahan, mga minamahal. Ngunit nung andyan po na ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah,
ang mga gawain na yan, mga minamahal, talagang ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako ay tinuruan niyang magdamit na may kabanalan. At andyan po na talagang yung mga pagmumura ko noon, mga minamahal, talagang ito ay pinalitan ng pagpupuri sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal na ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Muli ko pong sariwain, mga minamahal, ang kagalingan na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At sabi ng aking doktor, mga minamahal, upang hindi na po kumalat, mga minamahal, ito daw po ay aking ipa-opera, mga minamahal, sapagkat yung nakitang tumor sa aking thyroid gland, mga minamahal, ito po ay isang malignant, mga minamahal. At ito pa po ay aking pinabiopsy, mga minamahal. Pag once na pinabiopsy mo yung isang bukol, mga minamahal, o isang tumor, pag yan po ay nagalaw o nasaktan, mga minamahal, ito ay mas mapapabilis pa yung pagkalat, mga minamahal. Ngunit ang ibang lingkod, mga minamahal, talagang naalala ko ang mga kapatiran na nagpapatotoo dito sa harapan, mga minamahal, sapagkat nung panahon na yan, mga minamahal, ako po ay nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Naalala ko po yung mga patotoo dito sa harapan, mga minamahal, na yung mga wala ng lunas na karamdaman, mga minamahal, ay talagang ito ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na magpakumbaba ka lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Talagang ang iyong lingkod, hindi, muli po akong dumalo sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat nung panahon yan, mga minamahal, napakalilit pa ng aking mga beloved babies at hindi ko alam kung paano po sila pag ako ay nawala ng mga minamahal. At andyan po na nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo, mga minamahal, nag-alay ng mga ayuno, mga minamahal, at talagang sumunod po ako ng 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ipinapangaral dito sa banal na pulpito, mga minamahal. Andyan po na talagang yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, talagang ito po ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan po na nung nalaman ko po ito, karamdaman ko na ito, mga minamahal, talagang ako po ay umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang napakabata ko pa, mga minamahal. Hallelujah. At andyan po na talagang walang imposible po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na talagang pag nagpakumbaba ka sa kanya, mga minamahal, at magsisi sa lahat ng mga nagawang pagsalangsang, mga minamahal, sa kanyang banal na harapan, mga minamahal, talagang ito ay talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat magmula noong 2010, 2025 na po ngayon, mga minamahal, talagang andyan po na napakaraming taon na po dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Kaya lubos kong pinapasalamatan dyan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At andyan din po na ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala na pinagkakalob niya sa amin, mga minamahal. At gano'n din po yung sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, mga minamahal. Sapagkat one time po, mga minamahal, may share ko po, mga minamahal, hapon po yun, mga minamahal, nagluluto yung aking beloved, mga minamahal, Brother Alvin, mga minamahal, ng pagkain ng aso, mga minamahal. At siya muna ay umalis, mga minamahal, pumunta sa likod upang
tignan yung mga aso namin, mga minamahal. At sa di inaasahan, mga minamahal, pagbalik niya po, mga minamahal, lumiyab na yung, naglalagolab na po yung apoy sa aming kusina, mga minamahal, sabagkat yung hose pala ng tangke, mga minamahal, natanggal po doon sa shilling, mga minamahal. Ngunit, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapit sapagkat hindi po siya, pinagkalooban siya ng malapay nun ng wisdom na hindi magpanik, mga minamahal. At andyan po na talagang pinatay niya po agad yung tangke, mga minamahal. At dali-daling nawala yung apoy, mga minamahal. At sapagkat yung kalan po namin talaga nangingitim na po, mga minamahal. At yung pinagpatungan pa nun, mga minamahal, ay kahoy, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamalapay Jesus na andyan po ang kanyang pagliligtas sa amin, mga minamahal. Praise the Lord, man. Hallelujah. Isa pa po, mga minamahal, andyan din po na minsan pa po kami pinag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Andyan po na yung aking beloved anak, mga minamahal, minsan nagluto po siya ng mga magtutuwag na ng gabi, mga minamahal. At yung sa niluluto niya, mga minamahal, tinanggal na niya po yung kanyang niluluto. Ngunit nakalimutan niya po na patay-off po yung kalan, mga minamahal. Nagising po ang iyong balingkod. Nagpunta din, dumiretso po ako sa kusina. Pagtingin ko, mga minamahal, ang lakas-lakas po ng apoy ng aming shilina, nakasalang pa yung kasirola, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamalapayos na hindi niya pinahintulutan na may mangyari na masama, mga minamahal. Amen. Kaya Praise the Lord. maraming salamat sa ating pinakamamalapayos. Sa niya na andyan po lagi ang kanyang pag-iingat sa amin, mga minamahal. At andyan din po ang mga kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, na yung akang beloved apo, minsan, mga minamahal, talagang ito ay muntik nang dalhin sa hospital, mga minamahal, sapagkat nagkaroon siya ng sa mga kumakain po, mga minamahal, talagang nagtatai, nagsusuka po, mga minamahal. At lambot na po ang aking beloved apo, mga minamahal, long time na yan. Dadali na po sa hospital, ngunit yung aking anak, naisip niya na hintayin niya po muna kami at ipag-pray yung aking beloved apo, mga minamahal. Nung kami po ay dumating, mga minamahal, nung aming pinag-pray yung aking beloved apo, mga minamahal, sa unat panalangin ng ating beloved Pastor Wildis Almeda, andyan po na yung aking beloved apo, ito ay instant na pinagaling ng ating Praise the Lord! Jesus. Hallelujah. Andyan po na yung bata na ayaw magpababa, mga minamahal, talagang gusto lang niya magpakarga sa kanyang mama sapagkat lambot na lambot nga po, mga minamahal. Diyan po na pagkatapos maipag-pray, mga minamahal, andyan po na humingi po siya ng pagkain, mga minamahal, at ito ay naglaro na, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Hallelujah. Sa lahat-lahat po ng kanyang pagpapala, pag-iingat, pagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman. Hallelujah. Kahit hanggang dito na lang po, lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalampot natin mo, Blaster Miriam Reyes, sa tatunay nga mga minamahal, pangako ng malapay noon sa bawat isa atin, mga minamahal. Kapag tayo ay tapat, mga minamahal, naglilingkod sa malapay noon, tayo ay pag-iingatan ng malapay noon, tayo ay gagabayan natin malapay, bibigyan tayo ng proteksyon ng ating malapay noon. Amen. Nariyan, mga minamahal, sa mga uncontrollable, mga minamahal na sitwasyon, mga minamahal, sa ating buhay. Talagang sa gana ating sarili, mga minamahal, wala tayong magagawa. Subalit, alam natin, mga minamahal, na ang Diyos natin pinaglilingkuran may magagawa, mga minamahal. Amen. Kontrolado ng malapay noon ang mga maaring mangyari, mga minamahal, ang sakuna,
ang aksidente mga minamahal na maaring talagang mangyari sa ating buhay. Gaya ng ipinatutunan ng ating mga kapatid po mga minamahal. Amen. Nariyan ang pag-iingat ng mga Pinoon, ang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tiyak na kapahamakan mga minamahal, sa tiyak na disgrasya mga minamahal. Dahil ang sabi nga mga minamahal, pangako ng mga Panginoon, lagi nating napakinggan dito mga minamahal, huwag nating kalilimutan na ang Diyos ay laging nangungusap mga minamahal sa kanyang mga anghel mga minamahal. Tayo ay ibinibilin ng mga Panginoon. Ganon tayo kahalaga mga minamahal sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging natin gawin mga minamahal ay talagang patuloy nating pasalamatan ng mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan at sa pamamagitan mga minamahal ng ating patuloy na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Yung narito tayo mga minamahal ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, nasan man tayo, naroon lagi ang katapatan sa mga Panginoon. Amen. Sa ating puso, mga minamahal, ang ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa mga Panginoon. Nariyan, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, hindi kailanman tayo iiwan ni pabayaan ng mga Panginoon. Palapakan natin ating mga Panginoon at habang naghahanda, mga minamahal, ating mga minamahal, tayo po ay mapuri sa ating mga Panginoon. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay wag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Praise the Lord! Hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tumo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, tayo pumanatili na tayo at sama-sama po ng awiti yalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal kay Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. This is the song of a generation. This is our song. It's a declaration. We will not run with a burning passion. All for your name, Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Yes, we have the victory in Jesus.
salvation, all for your name, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. We dance 'cause we are free. We have the victory. In your authority, you set us free. You set us free. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Up on your feet and sing, 'cause we have the victory. In Jesus' name, let's celebrate. Everyone, everyone, get up on your feet and sing, 'cause we have the victory. In Jesus' name, let's celebrate, let's celebrate. Praise the Lord. Hallelujah. Worship the God who was. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the person door. Amen. Praise the He Lord. parted the raging sea. My God, He holds the victory. Yeah. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. Amen. Hallelujah. Walking by it, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in His place. When we walk by it, we shout out your praise. Oh, oh, oh. We shout on His praise. Sing to the God who is. We sing to the God who saves. We sing to the God who always make a way. Praise the Lord. Hallelujah. He hung upon the cross, that He rose up from the grave. My God, still rolling stones away. Praise the Lord. Hallelujah. House of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. And we walk by it, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in His place. And we walk by it, we shout out your praise. We are makers, now we're royalty. We are the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted.
accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. Praise the Lord. Hallelujah. Now we're royalty, we are the prisoners. Now we're running free, we are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. There is joy in this house. Run the quiet. There's joy in the house. There is joy. Hallelujah. Hallelujah. We want the quiet. There is joy. We shout on your praise. We shout on your praise. Shout on your praise. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Thank you for the past you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced Praise the hands. Lord. Hallelujah. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Seated on the throne, crown you now with many crowns. You reign victorious.
the Lord of heaven crucified. Worth is the Lamb. Worth is the Lamb. Worth is the Lamb. Worth is the Lamb. Yes, hallelujah. Worth is the Thank you, Lord. Lamb. Seated on the throne, we crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the Lord of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon, napakabuti ng ating mahal po ino. Karapat dapat alayin na pagpun, paglalawalhan. Napakabuti mo sa iyong buhay. Dakila ka, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Sorry po natin umitin. to me. Praise Seated on the throne, we crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the Lord of heaven. Yes, Lord. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Seated on the throne,
Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating pinakamamahal sa mamimahal sa paglangis sa ulitin niya. God bless po sa ating beloved youth and singles choir. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At mga minamahal, sa oras na itong mamimahal, muli tayong patuloy sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Lahat mo ng patuloy na gagalak mga minamahal, makapakinig pa ng mga pinagpalang patutuo, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved brother Norman. Intrada ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. At maganda po ang huling mukupayan ng kayang pasalamat sa ating mahal na ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. Amen, Pastor Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalamin na mahal na Pastor Willis Tad Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganoon din po sa beloved whole Amida family. At ganoon din po sa ating pong mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. At ganoon din po, bumabati din po ako sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng bisita, kung mayroon man. Isa pong mapagpalang tanghali na po. Sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na talagang ako rin po, mga mahal, ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw pong ito na at sa pagkakataon po na kanya pong binigay sa akin upang siya po ay aking mapasalamatan. At tunay po, mga mahal, na nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kalakasan na taglay-taglay ko po, mga mahal, sa ating, buhat sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, mga mahal, na maging sa pag-iingat po, mga mahal, sa aking buong sambayanan, sa bahayan. At tunay po, mga mahal, na talagang nais ko rin pong magpasalamat yung pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung araw, mga mahal, andyan po yung kaguluhan ng aking buhay, mga mahal, sapagkat talagang ako po'y namulat po, mga mahal, talagang sa magulong pamilya dahil talagang broken family po kami, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang nung aking mahal na ita, mga mahal, ay talagang maaga pong kinuha po ng ating mahal na Panginoon. Talagang tunay po, mga mahal, na talagang kung saan-saan na lamang po ako talagang nagkikitira, mga mahal, sa aking mga mahal sa buhay, mga mahal. Tunay po, mga mahal, na talagang ako po'y natutong magbisyo. Talagang nagpatuloy po ito, mga mahal. At hanggang sa talagang ito po'y nagbunga po ng karamdaman. Ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga mahal, na sakit sa bato, mga mahal. Dahil talagang ako po'y malakas uminom, manigarilyo nung araw, mga mahal. Diyan na talagang ako po'y nagtitik din po ng pinagbabawal na gamot, mga mahal. At talagang umiinom din po ako ng mga syrup, mga mahal. At tunay po, mga mahal, pati rugby, mga mahal, talagang yan po'y sinusubukan po namin yan, mga nung araw, mga mahal. At tunay po, mga mahal, talagang nagkaroon po ako ng karamdaman sa edad po na 21 years old, mga mahal. Hindi po ako nakakamali, mga mahal. At andyan po na talagang mataas palagi ang aking blood pressure. Andyan na nakitaan din po ko sakit sa puso, mga mahal. At yun ang pahiram po, mga mahal, ay yun talagang ngayong sakit po sa bato, mga mahal. At tunay, mga mahal, na andyan na naranasan ko rin po yung talagang
ah, nagmanas po, mga inamahal. At indikasyon po yun, mga inamahal, na talagang kailangan ko na pong talagang dumaan po sa talagang dialysis po, mga inamahal. Subalit, sabi nga po ng doktor sa akin, mga inamahal, kailangan mong uminom ng gamot sa loob ng 1 buwan, mga inamahal. Subalit, hallelujah, tunay po, mga inamahal, na talagang ay hindi po namin ipagpatuloy yung gamutan dahil sa kawalan po ng pinansyal, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang hinayaan na lang namin na ganun po yung aking kalagayan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang habang lumilipas po yung mga araw, mga inamahal, talagang walang araw, mga inamahal, na hindi ko po iniisip po yung aking kalagayan, mga inamahal, kung ano po yung kahit natnan po sa akin, mga inamahal, sa sarili ko po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang sa mga pagkakataon pong yun, mga inamahal, talagang doon ko po naalala, doon ko po naisip, mga inamahal. Doon po ako nagtanong kung totoo pong may Diyos, mga inamahal. Kaya talagang ako po nagsimba-simba na, mga inamahal, noong araw, mga inamahal, dahil talagang wala po akong pagdating po sa spiritual, mga inamahal, talagang wala po akong, hindi ko po naisip, naalala, mga inamahal, na ako po kami po nagsisimba noon, mga inamahal. Subalit, mga inamahal, nung talagang dumaranas na po ako ng mga karamdaman, pagsubok, mga inamahal, walang kapayapaan, doon ko po naisip, mga inamahal, lumapit po, tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit talagang hindi ko po siya kilala, mga inamahal, ng mga panahon na yan, mga inamahal. Kaya talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dyan po, mga inamahal, talagang isang araw, mga inamahal, napanood ko po ating banal na gawain, mga inamahal. Napakinggan ko po yung ating mahal na pastor sa kanya pong mga pangangaral, mga inamahal, sa mga patutuo. Tunay po, mga inamahal, na talagang habang pinapakinggan ko po yung mga patutuo, mga inamahal, sinusubaybayan ko na po yung ating banal na gawain, mga inamahal. Sabi ko sa aking sarili, ako rin po ay gagaling, kagaya ng mga nagpapakinggan kong patutuo, mga inamahal. Pag ako po ay nariyan, mga inamahal, sa crowd na yan, mga inamahal, na aking napapanood. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung ako po ay talagang gustong-gusto mo pong puntahan ng ating banal na gawain, sapagkat ako po ay taga Leyte po ako, mga inamahal. At during that time, mga inamahal, talagang wala pang internet nung araw, mga inamahal. Talagang hindi ko alam kung saan po yung mga banal na gawain, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang yung aking pong tinandaan ay yung pong ating pong napapanood sa TV, mga inamahal. Diyan po sa dako ng banal na gawain, sa dako ng Cunita, sa dako ng Araneta, mga inamahal. Talagang lumuwas po ako, mga inamahal, sa tulong at habang natin pinakamamahal na Panginoon. Pagkamata, napakihanap po na aking physical na pangatawan. At nahanap po ating banal na gawain, mga inamahal, sa dako po ng Cunita, Astrololo, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, nang ako po nagbautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang ay sinuko ko po yung aking sarili sa ating mahal na Panginoon. At sa unang dalangin po nating mahal na pastor, mga inamahal, sa unang dalangin ng mga beloved children, katong ng mga magagawa. Tunay po, mga inamahal, na ako rin po, mga inamahal, ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung mga bisyo ko pa, mga naman, talagang ayaw ko po na manigarilyo, ayaw ko na pong uminom, mga namahal, lalo na po yung pinagbabawal na gamot, mga namahal, dahil yung nakitira pa ako sa aking pinsan sa Maynila, mga naman, talagang gumagamit din po pala sila, mga namahal. Subalit talagang maski na nasa harapan ko na po yung pinagbabawal na gamot, talagang ayaw ko na, mga namahal. Ako po binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po nagpupunay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang isang pagpapala, mga naman, sa bubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito, mga namahal, sa tulong at habag natin pinakamamahal, hindi man po karapat dapat, mga namahal, talagang diyan pa rin po nakapagpapatuloy po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga naman, na talagang
sa aming patuloy na paglilingkod, mga inamahal, talagang dyan na di rin po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maski na nung duman at pandemic, mga inamahal, talagang tunay po na ando po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, mga inamahal, talagang nais ko rin pong pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang minsan po, mga inamahal, sa akin pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang minsan, mga inamahal, dahil sa aking pong pagsusumikap, mga inamahal, para po sa aking pamilya, mga inamahal. Wala naman pong ama, mga inamahal, na talagang ayaw niyang talagang maibigay sa kanya pong pamilya, anak, mga inamahal, yung talagang maibigay sa kanila yung dapat, mga inamahal. Talagang tunay pong minamahal na talagang minsan sa aking pong bagahanap buhay, mga inamahal, talagang minsan naging, ako po, mga inamahal, naging Sunday Christian na lamang po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang sumusundot-sundot na lang po ko ng pagdalo ng Miyerkules, ng Friday, nung araw, mga inamahal. Tunay po talagang dumating po yung paalala ng pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga inamahal, talagang naramdaman ko po, mga inamahal, talagang parang hirap na po akong umihi, mga inamahal. At talagang andyan po na talagang hanggang sa totally wala na po talaga, mga inamahal. Dahil talagang araw-araw talagang ang tao, mga inamahal, kailangan pong umihi, mga inamahal. Subalit noong time na yun talagang wala na, mga inamahal. At binibilang ko, mga inamahal, hanggang 3 araw wala talaga, mga inamahal. At talagang nung umpisa pa lang, mga inamahal, na talagang ako po hindi umihi, mga inamahal, talagang ako na po talagang nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, humingi po ng kapatawaran habang sa kanya, mga inamahal. At alam niyo po, mga inamahal, talagang lumilipas yung hanggang nung 3 araw, wala talaga. Nung 4, mga inamahal, talagang ako po talagang ako po nag-alay na po, mga inamahal, ng pag-ayuno po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang ako po sa gabi, ako po nagpupuri, mga inamahal, humingi ng habag, dahil di rin po ako makakatulog ilang araw na, mga inamahal. At naalala ko, mga inamahal, nung ako po nag-fasting, mga inamahal, ako po namasada pa po ng jeep, mga inamahal. Dahil pag hindi naman ako babiyahe, mga inamahal, wala rin po akong paano po yung aking pamilya, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang napakabuti po na yung pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga mata. Hindi po talaga ako kumain, mga inamahal. Fasting po ako nung namamasada po ako, mga inamahal. At tunay po, mga talagang nakayanan ko po, mga inamahal. Hanggang sa 5 araw, mga inamahal, ganun pa rin, mga inamahal. Talagang fasting pa rin ako, mga inamahal. Talagang sa maghapon, pinapakiramdaman ko po, mga inamahal, kung talagang makaramdaman ko ng pag-ihi, subalit wala po, mga inamahal. Talagang hanggang sa talagang sa buong maghapon na yun, mga inamahal, yung pang-5 araw, sa pag-uwi ko sa bahay, mga inamahal. Talagang ako po talagang nahiga at sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko, mahal na Panginoon, hanggang dito na lang po yung aking talagang papapasting, mga inamahal. At talagang ako po muli, wala akong ginawa kundi talagang manikloads po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Habang ako po nakahiga, mga inamahal, talagang hanggang sa talagang nakaramdam po ko, mga inamahal, na talagang parang sabi ko, parang naihiniyata ako, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, nung umpisa, talagang napakahina, parang lang, mga inamahal, hanggang sa talagang tumatagal, talagang hanggang sa binalik po sa normal, mga minamahal, yung aking pag-ihisalamat po sa ating pinakamamahal po sa loob ng isang Praise the araw. Lord, man. Sa 5 araw, mga inamahal, hindi po ako talagang nakaramdam ng pag-ihi, mga inamahal. Iisip ko kung nagpatuloy po yan, ano mangyayari po sa katawan ko, mga inamahal. Subalit, ating pong pinakamamahal na po Jesus, siya po'y totoo, buhay, at talagang mahabagin na pagpapala, mga inamahal. Praise the Lord. Apo'y pinagaling, mga inamahal. Talagang hindi po ako lumapit sa doktor, mga inamahal, sa ospital.
Talagang ako yung nagtiwala sa Kanya. Tunay po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya ako po yung nagpupuli at pasalamat mga minamahal. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakaisip po nating oras mga minamahal. Kaya ang pinakamataas na pupupuri, palwalhati pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Sadyang napakabuti ng ating malapaynoon. Ganyan na magpala ang ating malapaynoon, mga minamahal. Amen. Kapag tayo lamang, mga minamahal, talagang magkaroon, mga minamahal, talagang pagpahalaga, mga minamahal, sa pangungusap sa salita ng malapaynoon, kapag ka ating sundin ang kalooban ng ating malapaynoon, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, sabi ng lagi natin na pakinggan dito, mga minamahal, ay lahat ng bahagi natin kailangan. Yan ay nakahanda na. Amen. Bago pa lamang natin sambitin, mga minamahal, sa harap ng malapaynoon, alam na ng malapaynoon ang ating pangailangan, ang ating lamang gawin, mga minamahal, magkaroon tayo ng pagtitiwala, amen, magkaroon tayo ng pag-asa at pananampalataya sa malapaynoon, ating gawin ang ipinagagawa ng malapaynoon, isang tiyak na bagay, mga minamahal, idaragdag na lamang ng malapaynoon yung ating mga kailangan, mga minamahal. Palagpakan natin ating malapaynoon, ganun pinagpala ang ating mga kapatid, mga minamahal. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Norman Entrada, mga minamahal. Tayo po idarako ng mga minamahal sa huling magpapahayag na kaya pasalamat sa ating malapaynoon at na pong ibinibigay ang buwataw sa ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Ating pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapaynoon. Amen. Praise the Lord po. Ang mataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeda at ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po mga minamahal, ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kasama po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang tanghali na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang aking pagpapasalamat sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati po tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buko pong katawan. Mula ulo po yan, mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po, mga minamahal, naranasan ko pong mag-take ng gamot na nireseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, alam niyo po mga minamahal, ang kumpletong kagalingan po ay ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kung hindi po ako nagkakamali, first year college po ako nung huli ko pong maranasan yung karamdaman na yan, kahit lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakarami po niyang pagpapala. Sariwain ko din po mga minamahal yung grabing provision ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-aaral ko po at ng aking pong beloved kuya. Sapagkat yun nga mga minamahal, nung sabay po kaming nag-college ng aking beloved kuya, batid po ninyong lahat mga minamahal na talagang grabe po yung struggle namin sa financial that time sapagkat hindi pa po kami financial stable nung mga oras na yun. At during that time, talagang nag-worry din po kami ng aking beloved kuya kung paano po kami mag-aaral ng college kasi magsasabay nga po kami. Hanggang sa may school po na nag-open ng scholarship na kung sino man po yung makapasa sa entrance exam ay magkakaroon po ng magiging libre po yung pag-aaral na sa college. Alam niyo mga minamahal, isa ako at ang aking beloved kuya na nag-inquire po that time at kung hindi pa ako nagkakamali, almost 4,000 students po yung aspiring that time. And
Alam niyo mga minamahal, nung nilabas po yung result ng exam, alam niyo mga minamahal, almost 2,000 student lang po yung nakapasa. At grabing pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus, sapagkat isa ako at ang aking beloved kuya na nakapasa. At alam niyo mga minamahal, talagang nakapag-aral po kami ng libre. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lang dyan natatapos mga minamahal, sapagkat alam niyo, pareho din mga minamahal, third year student kami that time ng aking beloved kuya. Sabay din po kami nagkaroon ng trabaho na nagamit namin mga minamahal upang makatulong po sa pag-finance ng aming pag-aaral. Ganon din mga minamahal, ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po niya. Alam niyo mga minamahal, last year, nung maikwento ng aking beloved kuya yung nangyari sa kanya sa dako ng Baguio, that time mga minamahal, gabi po, pauwi siya galing sa trabaho. At alam niyo mga minamahal, nagmumotor po kasi yung aking beloved kuya at yung kasunodan po niyang four wheels sa harap, bigla pong nag-stop. So in short mga minamahal, talagang bumangga po yun kay kuya, talagang natumba po siya. At yung motor niya mga minamahal, basag po yung headlight. Ngunit grabe kung mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat ni galos, ni pilay, ni sugat, walang natamawa aking beloved kuya. Alam niyo mga minamahal, that time, pag-uwi niya sa kanilang tinutuluyan, sinabi niya sa mga kasama niya sa bahay na natumba nga siya, ngunit hindi sila naniniwala sapagkat wala ngang natamong sugat yung aking beloved kuya. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po mga minamahal sa nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, higit lalo ang spiritual na pagpapala, na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsambay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalampatuloy natin po, Sister Heidi Aquino. Salamat sa ating mahal na Panginoon, maminamahal, at tunay nga maminamahal, hindi kalugihan, maminamahal ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Sa mga minamahal na Facebook and YouTube viewers, maging sa mga bisita, ang inyong mga napakinggan na patutuo, ang ginawa ng aming mga kapatid upang magkaroon ng katugpunan sa kanilang dalangin, sila ay mapagaling, iligtas, maghimala ang mahal na Panginoon. Yan po ay inyong sampalatayanan at inyong gawin. Iakbang ninyo ang iyong panampalataya, isang tayak na bagay anuman ang inyong kalagayan sa oras na ito, nais nyo man ang kagalingan, kapayapaan ng puso't isipan, kayang-kayang ipagkalob na yung mga Panginoon. Amen? At dito na po, mga minamahal, nagtatapos ang pag-inig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen? Saan man tayo maparoon, mga minamahal, huwag natin kalimutan, mga minamahal, na tuloy-tuloy pa rin, mga minamahal, ang papapayag natin ng mga kamanghamanghang gawa, kagilagilas na gawa ng Panginoon sa ating mga buhay upang yung ating mga loved ones, yung mga tao sa labas, mga minamahal na ating mabaginan, sila rin po, mga minamahal, pagpalain, iligtas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At habang naghanda mo minamahal ating mga awit, tayo po yung magpuri sa mga Panginoon. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, so God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. March forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He's there, and I'm the idea. He's the potter, and I'm the glue. Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Glory! And He is the way, hallelujah. And He is the music. I am the Lamb, and He is
the flame. I am the power and is the fragrance. I am the bride who takes its name. Sons of God, march forward. Glory! Hallelujah! Sons of God, march forward. For Jesus is every day. Say hallelujah. March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Glory! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! March forward. For we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. At mga minamahal, sa oras na mamilal tayo po'y magkaisa mga minamahal. Amen. Samahan sa papuring awitial ng kupunang kwar para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Clap your hands, all you people. Shout unto God with the voice of triumph. Made a way when there was no way. He's always on my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight. He's given me the victory. That's why I give him praise. I know He's
working for my good. Yeah. I will praise Him, figure it out. Hallelujah. Working for my good. He made a way when there was no way. He's always on my side. He said he'd never leave me. Every battle He would fight. He's given us the victory. That's why I give Him praise. I know He's working for my good. Yeah. I will praise Him, figure it out. Hallelujah. Working for my good. No matter the situation, I praise He's working. He's working. I know trials may come. He's working. My good. I know trials may come. He's working for my good. I know. Trials may come, He's working. I know trials may come.
worship you, choir. You are here. Worship you. They call him. Jesus. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here. You're turning lives around. I worship you. We worship you. You are here, mending every heart. I worship you. We worship you. Worship you, Jesus. We worship you. You are here, healing every hurt. I worship you. I worship you. You are here. You're turning lives around. I worship
working. You never stop. You never stop working. Even when I don't feel it, you're working. And even when I can see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop singing. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. A waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. Even when I don't see it, you're working. And even when I can feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Even when I can feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. Never stop. You never stop. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper,
children are Jesus. I worship you. Hallelujah, hallelujah. Even when I don't see it, you work it. Even when I don't feel it, you work it. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you never stop. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. Pinasabi na sino ng presence of Jesus. Hallelujah! Even when I don't see it, you're working. And even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Minamahal. Logi tayo na hindi mga naman ang pala ng presensya ng ating mga Panginoon sa kabila na talagang nandito siya sa ating kalagitnaan. Huwag kayong manood dito sa harapan. Lumuhod kayo, magtas kayo ng mga kamay. Purihin natin ang ating mga Panginoon. Pasalamatan natin siya sa kanyang naginagilalas ng awa sa ating mga buhay. Kailan ba din natin mga tihanan na butikan ng ating mga Panginoon? Purihin ka, mga Panginoon. Hindi kami karapat-dapat. Hallelujah! Di sumabit na, tumawag, sinigilan pa nila ang kapangalan ng Jesus. Samantalahin natin ang magkakataon. Kapag kumikilos ng malaki sa ating kalagitnaan, maminamahal, magsumikap ang bawat isa. Mga awitin natin ang huling awitin natin naman mga awitin ay magsisi. Dagilan mapagpala namin Diyos. Maraming salamat. Aming napakamait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, wala kaming gawin. Muli pasalamatan ka. Nulatin ka. Ibigay ang pinakamataas na mapuri, magsamba, maglulahati, magpapasalamat sa iyo. Sa naman paraan kami nagkakamali, nagkakasala. Maya-maya, magawa, lihisi mo ng kalooban. Sa ulang na lagi ng iyong propeta, kami nanikluhod, sama-sama mga kapatid, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Hugasan mo kami sa aming magkarumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Minsan na pamalang Panginoon, samahan mo kami sa aming awibig ito. Aming sinasaway, maliman ng hadlang kasal. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It was a cloudy day. The earth stood still. A man hung crying in the shadow of a hill called Calvary. An innocent man, belied and scorned, had gladly borne the pain and suffering for a world that
should have died there in his place. And as he did, he said, forgive them, no matter what you've done. Forgive them and tell them they are loved, and give to them a chance to go on living, and give to them a life that they could never have before. Ooh, Father, forgive them. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore my every grief. He shed his blood for me, and through the tears I still can see him gaze with love. We're the ones who curse the same, and only give the same. Forgive them, no matter what you've done. Forgive them and tell them they're loved, and give to them a chance to grow and live, and give to them. Oh, forgive them, no matter what you've done. Forgive them and tell them they're loved, and give to them a chance to go on living, and give to them a life that they could never have before. God bless you, choir. Muli sa pangako mo sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw kailanman. Ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong Cordero na nagbuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw kailanman. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Oh, pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman.
Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang ihahandog. At dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Dakila, pasasalamat at ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasi dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aming awitin. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak mo tayo ng malakas sa ating malang Panginoon paminamahal. At magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory to this Jesus. Walang agang masasalamat ang palagi nating pinapabot sa ating buhay na Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang sa tuwing tayo maminamahal ay humihingi ng habag upang iparamdam sa atin ang kanyang napakatamis na presensya. Palagi po natin siyang nararamdaman. Kaya God bless you, choir, God bless you, instrumentalist, ating pong mga athletes. At muli, maminamahal, patuloy tayo sa ating banal na gawain. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin pong tao sa pusong inaalala ang mga mabuting gawa, mabubuting iniwan sa atin ang ligasiya ng ating dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah. Give double honor and respect our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganun din ating pinapabot ang pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa ating beloved visitors, webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. At tungkol po sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog, bagamat alam na po natin ito, atin lamang itong nire-remind sa lahat ng mga anak ng Diyos kung paano po tayo, hallelujah, pinagpalang lubos. Ang sabi ng banal na kasulatan sa Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Utos ng Diyos, paminamahal, sabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Anong sinabi? Ikasampung bahagi at handog. Sa Leviticus 27:30, yan ay banal. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen. Sa Malakay chapter 3 verse 8, ang sabi diyan, tayo'y nagtaguriang mga magnanakaw kung hindi po natin susundin at gawin ang pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Dalawa po yan, ikasampung bahagi at handog. Ano po ang ikasampung bahagi? 10% of whatever income we earn daily, weekly, ikinsinas katapusan. Amen. At anumang ating mga pinagpagalan, pinagbibintahan, anuman ang dumating sa atin mga pagpapala, may kaparti po diyan ang ating mahal na Panginoon. Hindi po atin lahat. Ang ikasampung bahagi, the 10%, at ang handog na another 10%, na ito po ay pinapaliwanag ng maayos ng ating dearly beloved pastor, na sinabi po ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, sundin ninyo ang aking mga pinag-uutos at gawin ninyo ang sinasabi ng aking mga propeta. Ang sinabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung ikapo na hinihiling ng mahal na Panginoon. Kaya ikasampung bahagi at handog, 20%, pinakamababa, ngunit katanggap-tanggap sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Kaya nga, maminamahal, ang dami na pong pinagpala sa mga sumunod. Nakita ninyo, maminamahal, yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya
sa aming lugar, doon sa ibayong dagat, doon sa London. Ang sabi niya, magtanggalan daw po sa kanilang kumpanya ng mga manggagawa. At siyempre po, dahil mga kalahi nila, talagang ang ating kapatid na Pilipino ay isa po talaga sa siguradong masasagasaan na aalisin sa kanyang trabaho. Ngunit siya nagtiwala sa ating mahal na Panginoon dahil nangako ang ating Diyos na buhay na kapag ikay tapat, maminamahal, hindi ka gagawing buntot, bagkus gagawing kang ulo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi po ng 28 ng Deuteronomy, talatang 12 at 13. Amen. Ikaw ay nasa ibabaw lamang, hindi ka pa ilalim. Amen. Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpalain ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi diyan, overtaken ka na masaganang pagpapala, lahat ay iyong makamtan. Sa madaling salita, maminamahal, dalawa na lang silang natitira sa kanila pong kupunan. Lahat natatanggal na. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, mahal na Panginoon, alalahanin mo ang aking pagtatapat sa iyo. Mahal na Panginoon, alalahanin mo, ako'y anak mo. Kapag ako'y mawalan ng trabaho dito, ano pang aking ibubuhay sa aking pamilya? Yung pamilya dito sa Pilipinas at sila doon, maminamahal, sa dako ng London. Alam niyo, maminamahal, tinawag siya sa kanilang HR at alam niya, maminamahal, at siya na itatanggalin. Pero nung dumating, nung pumunta siya sa kanilang HR, maminamahal, ang sabi po ng kanilang HR, kapatid, beloved brother, pinagpala ka, congratulations, ikaw ang manatili sa trabaho. At yung kanilang kalahi, maminamahal, ang natanggal sa trabaho. Pinapatunayan ng ating mahal na Panginoon na totoo ang pagbibigay. At ang ating mga kapatid na ito, maminamahal, malayo man sila, hindi sila nakakalimot sa kanilang mga obligasyon, sa kanilang mga tungkulin. Sa tuwing tayo magkaroon ng mga pasasalamat dito, hindi tayo, maminamahal, kinakalimutan. Kaya nga, kung inyo pong papansinin, ang ministeryong ito, wala pong sumusuportang sinuman. Ang mga sumusuporta po dito ay yung mga pinagpala na mga anak na ng Diyos na tinuturuan ng ating kagalang-galang minamahal na pastor na magtapat sa pagbibigay ng kalaikasapong bahagi tandog. At totoo po ba na nangyayari ito? Hindi lang yung ating mahal na kapatid na yan ang pinagpala. Mayroon tayong mga basurira sa Metro Manila na mamalakaya lamang sa mga basura. Pero kanilang laging sinasaisip, sinasapuso ng pagbibigay ng may katapatan, may magagawa sa kanilang buhay. Sa bawat kanilang matatanggap, maminamahal, kaano mang kaliit, ipinagkaloob nila ang kalaikasampung bahagi tandog. Alam niyo, maminamahal, hindi naglaon. Hindi may paliwanag na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sino mag-aakala yung ating mga kapatid na ito? Mga basuriro at basurera lamang din sa Metro Manila. Ngayon, pabalik-balik na lang sa London. Pabalik-balik na lang sa stage. Dahil sila'y pinagpala ng dahil sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. At hindi po tayo lalayo sa mga kapatiran natin dito. Sabay-sabay tayong pinangaralan. Sabay-sabay tayong tinuruan. Amen. Pero bakit ang ilan ay umaangat na? Ang ilan ay talagang pinagpala na? Tanungin natin ang kanilang mga sarili. Tanungin natin ang ating mga sarili. Sila'y nagtatapat hanggang sa kasalukuyan. Ngunit tayo na nagtatanong, dahil nagkaroon tayo ng alinlangan, nagkaroon tayo ng pagdadalawang isip, nagkaroon tayo ng mga haka-haka, ang ating mga buhay ay nanatili. Nanatiling wala. Nanatiling talagang walang-wala. Pero ang sabi ng Biblia, maminamahal, hallelujah, kailanman ang ating Diyos ay hindi liko sa kanyang mga salita na kanyang pong ipinapangaral. Ito'y katulad ng ulan na kapag pumapatak ito, lahat ng madadapuan ng tubig sa buong sanlibutan ay pinagpapala. Eh lalo pa kaya ikaw na maging matapat na Kristiyano na hindi pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Nung araw, maminamahal, bang lingkod, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, makasakay lang ako ng sasakyan na medyo matino-tino. Maraming salamat na. Hindi ko na inaasahan dahil kami ay hamak na mga manggagawa lamang. Pero hindi mo pwedeng ilalamang at hamak lamang. Dahil kung walang mga manggagawa, walang pinagpala ng mga anak ng Diyos. Nangako ang mahal na Panginoon, sabi sa ating dearly beloved pastor, darating ang araw, ang sabi niya, ang pastoral house natin sa Villaronet, magiging garahian na lang yan ang mga sasakyan. Lahat ng mga pastoral workers, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Isa na kami doon sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon.
Purihin ang ating Diyos na buhay. Amen. At ngayon, nagbibilang ng mga sakyan. Grabe, maminamahal. Ang Diyos magpala. Ano pong sikreto? Ano mang mayroon kami sa kapiranggot ng aming pong natatanggap ang bahagi ng mahal na Panginoon. Hindi kami exempted. Bakit? Gusto ba namin kayo lang pagpapalain? Gusto namin pati ang mga manggagawa kapag kayo pinagpala, ang mga manggagawa din pagpalain din. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kami rin ay nagsisikap na sumunod sa pagbibigay ng may katapatan. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, itong pagbibigay na ito ay talagang may prueba na, may ebidensya na. Talagang makikita natin, hallelujah, sa mga kapatid natin na talagang nakakaahon-ahon na sa kanilang buhay. Hindi sila nakakalimot. Hindi sila maminamahal. Doon lamang nagtapat na pinagpala. Hindi po. Ang pagtatapat ay hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Kahit ano po ang mangyari sa atin, tayo man po'y pinagpala pang lubos dahil sa ating pagbibigay tulad ni Sister Edna ko. Sabi ng ating beloved Sister Edna ko, nagkaduling-duling ako sa mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Meron siyang building maminal na pinagbibili dahil sa may Caloocan City. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, magkano ibibigay mo kapag mabintayan? Bulok na po yung building at kasamang lupa. Ibibinta niya ng 30 milyones, maminamahal. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, magkano ibibigay mo? Ang sabi ng ating beloved Sister Edna ko, mahal na pastor, kung anong nararapat, sabi po nating kagalang-galang na pastor, magbigay ka ng 30% o magbigay ka ng higit pa sa 30%. Alam niyo maminamahal, 2 linggo lang, sinabi ng propeta ng Diyos, nangako ang ating beloved Sister Edna ko, opo, mahal na pastor, ibigay ko. After 2 weeks, nabenta po yung kanyang bulok na building at kapiranggot na lupa ng 30 million. Kaya ang sabi ng ating Sister Edna ko, totoo ang pagbibigay. Kapag magtapat ka, sumunod ka sa sinabi ng propeta ng Diyos, pagpapalain ka. Kaya maminamahal, wala pa pong nagtatapat dito. Wala pang nagbibigay ng may katapatan na sila'y nalugi. Lahat kami ay nakinabang. Lahat kami ay pinagpala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailan mo pa, maminamahal, hallelujah, sundin ito. Alalahanin ninyo, ang Biblia mismo nagsasabi, may kaugnayan ito sa ating kaligtasan. Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. May katiyakan ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi lamang sa bulsa punuin mo, kalusugan, kalakasan na iyong pisikal na pangatawan. Pati maminamahal ang langit. Si Lazaro, mismo ang Diyos na nagkatawang tao, ang sabi niya, dumating sa bahay na ito ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Si Lazaro na isang, si Sakeo na isang maniningil ng buwis. Ang sabi niya, kalahati malapay na aking kayamanan, aking bibigay sa duka, at 4 na beses ibabalik ko sa aking mga sinisingil. Hallelujah. Nakita niyo maminamahal? Nakita niyo yung mga halimbawa na atin pong nababasa sa banal na kasulatan? Huwag tayong tumulad doon. Hallelujah, sa lalaking mayaman, binatang mayaman. Nagtanong pa siya, ano daw ang kailangan niya para magmana siya ng langit at buhay na walang hanggan. Nung sinabi ng malapay sa kanya, ibinta mo ang lahat ng iyong kayamanan, ang iyong ari-arihan, ibigay mo sa mga duka. Tumalikod ang mayaman at namamanglaw. Amen. Dahil ayaw niya. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, mahirap, mas mahirap pa, hallelujah, sa isang kamilyo ang pumasok sa butas ng karayom. Sa mga Kristiyano, maminamahal ay hindi nagiging matapat sa mga mayayaman na pumasok sa kaharian ng langit. Imagine, maminamahal, ang kamilyo daw, camel, makapasok pa sa butas ng karayom, hindi pa mahihirapan kaysa mayaman na papasok sa kaharian ng langit. So ano po ang mga kayamanan na yan? Yan ay instrumento lamang para mabuhay ang tao, para mabuhay ang mga Kristiyano. To test your faith, upang iyong pananampalataya ay talagang lalong tumubo, lalong tumaas, aangat ang iyong pananampalataya, madagdagan ang iyong pananampalataya, magbigay ka na may pananampalataya. Dahil yung pagbibigay na may pananampalataya, yan ang kalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Nung ginawa ito ng mga Kristiyano, hindi makarating ang gawain sa San Carlos at sa buong Pangasinan kung walang nagtapat doon sa Maynila. At walang nagtatapat dito,
hindi makarating ang ating gawain diyan sa dako ng Palawan. Hindi natin mamimintin ang ating mga gawain, maminamahal, diyan sa dako ng Umingan. Dahil sa inyong pagtatapat, pinagpalang lubos ang ministeryong ito. Kaya ibigay ang pag-aari ng ating malapan. Actually po, ang ikaputandog, hindi po atin yan. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi nga ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo, ang sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Kaya bago pang gawain, dapat nakasobri na yan, bakat nakapinid na yan, amen? Dapat iyon ang hiniwalayan, pagdating, pagbibigay ng ikasampung bahagi, tandog, ipinaliwanag pa lamang yan, may ngiti na sa iyong mga labi, tuwang-tuwa ka na, dahil God loveth a cheerful giver. Amen! Tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong masayang nagbibigay. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, huwag magkatubili upang huwag kang tawaging magnanakaw. Amen! Walang magnanakaw makapasok sa langit. Walang hindi matatapat makapasok sa langit. Yaon lamang mga matatapat, nagbibigay ng may katapatan, sumunod sa panuntunan, sumunod sa standard na iglesia, sila lamang ang karapat-dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya ibigay po, minamahal, ang ating kasamang bahagi tandog, ipadalang ito natin beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Ating pong i-prepare ng mga minamahal ang ating pagkakaloob upang yan ay basbasan na ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah.
pagpalain po ng lubos sa ating malapay noon, mga minamahal. At nasa na po yung ating mga beloved children's choir. Dito na tayo sa harapan mga ining at tayo pong lahat ay tumayo. Tayo na pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mangaral. Dito po tayong beloved preacher, Brother Jobin Perez. Palakpakan natin na malakas ang ating malapay. Tumayo po tayong lahat mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan aming pinakamamarapin ni Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa Morset Buhay. Nagbumula sa iyo sa pagkataong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, mga Panginoon. Mapula sa pandalangin ng aming ginagalang minaman Evangelista, Weldes Estrada Almeida. Aming po minamal na manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami supot sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tignan namin ikaw pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita, laisa mo sa patabang lingkod sa gana akin, wala magagawa. Basahan lamang, alibok lamang sa harapan. Gawid kami timundalo yung papapalang espiritual sa ipong mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, lahat ng gawa ng antok, kasaot in Jesus' name, kasaot in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo at bago po lahat ay nais ko rin bumati na isang magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating po Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po amin pong welcome. Magatabay lamang po kayo. Saan man kayo naroon, ano ang inyong mga problema sa oras na ito, ay talagang kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. No distance could hinder the promises or the blessings of the Lord. Amen? Kaya po, magatabay lamang kayo mga minamahal, tiyak kayo lubos sa pagpapalay ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating po mga beloved elders, kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Amen. Atin na pong hawakan yung ating pong mga Biblia, kwaderno at mga ballpen. Dito sa Aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 19, talata ay 21. Ating basahin ang ating unang talata. Amen. From the book of Proverbs 19:21. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Kawikaan ng Kabanata po 19 at ang talata po 21, ito po sinasabi, may maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Ang sabi niyan, mga minamahal, marami po ang gustong gawin ng tao. And both of that, whether that is, alam natin na yan ay sa ating sariling pakiramdam ay tama o mali. Amen? Pero ang pakatandaan po natin, mga minamahal, gaano man kahaba o ka-concrete yung ginawa mong study about your plan, ang sinasabi ng talata, ang kalooban ng Diyos ang mananaig. Amen. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, sa ating pag-aaralan ngayon. Marami tayo kasi nangyayari sa ating pong buhay, mga minamahal. At sabi nga ng mga ibang nagpapalala, bata pa lang ako, pero pinag-ingatan na ako ng Diyos. Habang ako'y nag-aaral, kulang kami ng mga pamasahe, pero nagpo-provide ng Diyos. Hindi pa ako naglilingkod doon. Amen? Ating pamagatan ng ating pag-aaralan ngayon, is it a coincidence or God's master plan? Yung pa mga nangyayari sa ating po mga buhay na yan, mga minamahal, ay nagkataon lang ba? O nasa plano ng Diyos?
Yung tayong mga minamahal na nandito ngayon nakaupo, nagkataon lang ba yan o ito ay plano ng Diyos? Nung tayo po mga minamahal ay gumaling sa ating po mga karamdaman before years, so many years back, nagkataon lang ba yan o plano talaga ng mahal na Panginoon? Yan po ang ating po pag-aaralan ngayon mga minamahal. Atin mo nang basahin dito sa aklat ng Exodo. Ang kabanata ay 2, talatay 3 hanggang 4, italon sa 7 hanggang 8. Amen. Aklat po ng Exodo, sa kabanata ay 2, talatay 3 hanggang 4, talon sa 7 hanggang 8. At nang hindi na niya maitatagong malaon, ay ikinuha niya ng isang takbang yantok at pinahiran niya ng biton at ng sahing at kanyang isinilid ang bata roon at inilagay sa katalahiban sa tabi ng ilog. At tumayo sa malayo ang kanyang kapatid na babae upang maalaman ang mangyayari sa bata. Sa 7, nang magkagayoy sinabi ng kanyang kapatid na babae sa anak ni Paraon, yayaon ba ako at itatawag kita ng isang sisiwa sa mga babaeng Hebrea na makapag-aalaga sa iyo ng batang ito? At sinabi sa kanya ng anak ni Paraon, yumaon ka. At ang dalaga ay yumaon at tinawag ang ina ng bata. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, may mga bagay na hindi natin, sabi nga nung ating awitin kanina, even though I don't feel you, you're working. Even though I don't see you, but you're still working. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung mga bagay na yan, mga minamahal, akala natin ay para bang tayo lang ang nangyayari ay parang bang hulog langit na lamang. But don't you know, everything na nangyayari, tulad dito, mga minamahal, nagkaroon ng batas before na talaga papatayin ng mga batang lalaki at talagang grabe. Part dyan, siyempre, tatamaan si Moises. That time, wala pa naman, di pa naman masasabi, hindi pa naman alam ng mga tao na si Moses yung batang pinanganak. Talagang siya po ang gagamitin ng Diyos para makalaya ang kanyang banal na bayan. Amen? Siya po'y bata pa lamang, pero may utos na papatayin ang mga lahat ng kanyang. Anong ginawa, mga minamahal? Talagang inilagay sa, talagang yung pinalitaw na, sabi, basket down, sabi diyan. Amen? At, mataki mo that time, nung nakalitaw, talagang tama-tama rin, maliligo yung anak ni Paraon. Amen? Tama-tama. At nung maliligo, dumataan yung basket, nakita. Tanong ko nga, ito ba'y nagkataon lang o talagang plano talaga ng mahal na Panginoon? Amen. Amen. Yung bang mga bagay na nangyayari sa ating buhay, mga minamahal, yan ba talaga ay nagkataon lang o talagang plano talaga ng mahal na Panginoon? Ito pang puntos dyan, mga minamahal. Noong naghahanap na ng mag-aalaga, mga minamahal, sa dami-dami ng tao ang makukuha pang mag-aalaga, yung sariling nanay pa niya mismo. Parang po natin ang ating mahal na Panginoon, parang pinagtuhog-tuhog, mga minamahal, na nung sa unang parte ng sitwasyon, maaring sasabihin mo, nagkataon lang yan. Pero kung pinagsasama-sama mo ang mga kabuuan ng mga pangyayari, mapapasalamatan mo ang Diyos sa iyong buhay sapagat ito pala'y master plan ng ating mahal na Panginoon. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ako po, mga minamahal, bago nakilala sa mahal na Panginoon, nag-aaral ako. Hindi ko naman sigurado na ako'y makakapasa dahil bulak-bulba ako. Amen? Talagang wala naman makakapasa sa engineering, wala naman. Kaya sabi ko, paano kaya pag hindi ako nakapasa sa engineering? Di siguro, talagang standby ako. Amen? Wala. Pero, I did pass the examination. Amen? At ang nangyari dyan, mga minamahal, na kapag trabaho ko, siyempre, kung saan-saan, tinanggap din naman ako. I know, hindi ko kaya, pero tinanggap pa rin ako. Sabi ko, nagkataon lang. Amen. Ang masama, bigla na lang nagkaroon ng karamdaman. Amen? Nung nagkaroon ng karamdaman, lahat ng mga aking pinagmamalaki na wala. Sabi ko, baka naman nagkataon lang. Doon ang dahilan kung bakit nakilala ko ang mahal na Panginoon. O nakilala ako, tinawag ako ng mahal na Panginoon, so to say. Amen? At yun mga minamahal, kung pag sumasumayin mo lahat, sabi ko nga,
ipagpapasalamat natin lahat ng bagay sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. What do you think will happen? Ano kaya mangyayari? Tingnan nyo ang sitwasyon. Ano kaya mangyayari kung si Moses hindi nakapunta doon sa anak ng Paraon at hindi siya lumaki sa mismong palasyo ng Paraon? What do you think will happen? Pag-uutusan siya ng mahal na Panginoon, siyempre, sa gate pa lang dahil hindi kilala si Moses, hindi makakapasok at makakalapit kay Paraon. Haharangan na siya ng gwardya. Ay, paano niya maisasagawa ang master plan ng mahal na Panginoon? Kaya tinulutan talaga ng mahal na Panginoon na siya makapasok at makasama mismo ang Paraon. Para na sa ganun, kapag babalik siya, mga minamahal, ang mga tao doon, alop sa kanya, ay, ito si Moses. Ayan nyo lang lumapit, bahala silang magkapatid na mag-usap, gumaganong-ganon sila mga minamahal. Because God prepared everything. Ipinrepare lahat ng mahal na Panginoon, ang lahat ng nangyayari sa atin, para lang maganap ang kanyang master plan. Sabi ko nga, ang daming mga gustong nating gawin sa buhay, mangyayari at mangyayari ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po natin mga minamahal, in our lives, marami tayong disappointments. Amen. Ang sabi dito, pag sinabing disappointment, mga minamahal, it's about expectation versus reality. Kapag hindi po nagkita yung ating gusto mangyari at yung nangyayari sa atin, ang lalabas dyan, disappointed tayo. Amen. Gusto ko maging inhinyero, pangarap ko maging inhinyero. Biglang bumagsak ka sa exam. Wala, disappointed ka. Amen? Gusto ko magkaroon ng sasakyan dahil lumalaki ang aking negosyo, biglang bumangkrap ka. Disappointed ka. That means, mga minamahal, araw-araw, it is inevitable. Hindi mo na pwedeng hadlangan yan na kapag nangyari yan sa iyong buhay, mga minamahal, mayroon tayong dumarating na tinatawag na disappointments sa ating pong buhay. Nung nagkasakit ka, nung bumagsak ka sa board exam mo, o nung tayo po mga minamahal ay nagkaroon ng mga bagay na problema sa ating buhay, these are our disappointments. Amen? But, take note, ito bang mga disappointments na ito, mga minamahal, ay masasabi ba natin mga coincidence lang? Nung tayo may karamdaman, nagkaroon ka ng cancer, nagkaroon ka ng leukemia, nabangkarote ang negosyo mo. Amen? Are this coincidence? Mga minamahal, hindi ito coincidence, mga minamahal. Master plan ng mahal na Panginoon. Dahil ang gusto niya, tatawagin ka niya at para maglingkod ka, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Even yung katabi mo sa tricycle na nag-share sa iyo ng kabutihan ng Diyos, it is part of the master plan of God. Amen. Even yung katulong mo na nag-share sa'yo ng kabutihan ng mahal na Panginoon, ng himala ng mahal na Panginoon, it is a part of the master plan of our God. Kaya sabi ko nga, mga minamahal, yung ating buhay, nung tayo, bago tayo pinanganak, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, before the foundation of the world, God had chosen us. Amen? Amen? Kilala na tayo ng mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, araw-araw, hindi ka pa nga nagpapabautismo, mga minamahal, kilala ka na ng mahal na Panginoon. At bawat araw, nandoon ang pag-iingat, pagpuprovide ng mahal na Panginoon sa iyong buhay. Marating mo lang ang puntong ganito. Tapos tutulugan mo lang. Malawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat hindi ka natutulog. Bakit? It is a litany of experiences. Para masabi mo, mga minamahal, umabot ka sa ganitong oras. Amen? Kaya nga mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay mayroong mga bagay na ating naiisip na kala natin pinabayaan tayo at saka nagkataon lang. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Lahat ng yan nangyayari sa buhay ng anak ng Diyos, nasa plano ng mahal na Panginoon. Ating basahin, Aklat ng Roma, Kabanata 8, talata 28. Kind. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 28, ito po sinasabi, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip
na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatuwid bagay na iyong mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Anong ginagawa ng ilang mga tao, mga minamahal, kapag dumating sa kanila yung mga pagsubok sa buhay? Tawag nila dyan, kapag di sila nakilala sa mahal na Panginoon, kamalasan. Malas naman ang buhay ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, anong ginagawa nila? Kapag sila po mga minamahal, inabot ng mga ganyan mga sitwasyon sa kanilang buhay, dahil di pa nila kilala ang mahal na Panginoon, ang ilan po gumagawa ng drugs. Ang ilan mga minamahal, nag-iinom na lang ng inom, barkada dito, barkada doon. They don't care what will happen to their lives. Amen? Some of them, mga minamahal, nagre-rebelde. Amen? Ang ilan, sawa na lang ako, bahala na. Amen? Kaya ang ilan mga minamahal, gumagawa ng mga pre-marital sex na mga youth. Bakit? They don't care. Hopeless. Hindi nila alam mga minamahal na yung kanilang pinagdaanan na problema ay parte ng pag-mold ng mahal na Panginoon. Amen? All they thought, ito'y kamalasan lang. Pero pagkatandaan niyo mga minamahal, ang sabi ng talata, nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Lahat ng umiibig sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, if you love me, keep my commandments. So pag sinabing umiibig ka sa Diyos, you desire to do the will of God. Amen. Gusto mong ganapin. Sinusumikap mo mga minamahal maganap ang mga utos na mahal na Panginoon. Napakarami niyan mga minamahal. But you try your best mga minamahal. Paano ginagawa mo ng ilan mga minamahal para sila po makakumplay? Ang ginagawa nila ay trust in Jesus. Kapag tinanggap natin mahal na Panginoon, yun, mamumunga yung puso natin mapuno ng mahal na Panginoon, ang kanyang pagmamahal, bubunga yan. Kaya hindi mo problema ang kabanalan, hindi mo problema ang pagtatapat, hindi mo problema ang pagdalo sa banal na gawain, hindi mo problema ang pagpupuri na matagal, hindi mo tinatanong na dapat 2 to 3 minutes lang. Amen? Amen? Kinasasabikan ng mga totoong anak ng Diyos ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, sabi niya, kung tayo umiibig, mga minamahal, sa mga taong umiibig sa mahal na Panginoon, ang lahat ng bagay nagkakalakip-lakip, walang coincidence, walang nagkataon lang, walang swerte, walang kamalasan, lahat yan nasa plano ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Nawalan ka ng trabaho, nabigo ka sa pag-ibig, nagkaroon ka ng karamdaman as if hindi mo na kaya. Brother, sa totoo lang ngayon, medyo napakabigat ng kamay ko mula kaninang umaga eh. Dahil may trials ako eh. Brad, magpatuto ka. Huwag muna, di ako pinagpala pero ang lakas ng katawan. Amen. Sasabihin natin di pinagpala. Amen. Nakapag nagkaroon ng pamasahe, may nakapaglaban ng damit. Amen. May kuryente, kumain. Ang ilan mga minamahal. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, sometimes sasabihin natin, di ko na kaya. Amen. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po'y nasa kalagitnaan ngayon na ganyan, ang sa huwag kang bibigay. Trust the process of God's master plan. Meron tinatawag na proseso ang master plan ng mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay, mga minamahal. At kinakailangan nating daanan ito, mga minamahal. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal, dumadaan diyan, mga minamahal, maaaring sabihin ng ilan, brother, masakit masyado eh. Di ko napaghandaan itong pinagdadaan ko, brother eh. Amen? Ay talagang kapag tayo po mga minamahal ay talagang tuturuan ng Diyos, iindain mo talaga yan. Amen? Kaya nga sinasabi natin sa mga kapatiran, kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod, huwag na tayo maging pasaway. Dahil kapag nagpaalala mahal na Panginoon, pag namalo ang mahal na Panginoon, ay talagang iindain mo talaga. Kailangan mo kailangan niya makuha ang atensyon mo. Kaya talagang babaluktot ka talaga. Kaya kung ayaw mo mapalo, kung ayaw mong ikaw ay talagang paalalahanan ng Diyos, ay maging good boy at saka good girl na tayo.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng ating Pilipino preacher, matakot ka sa paggawa ng kasalanan. Huwag kang matakot sa tao. Matakot ka sa paggawa ng kasalanan. Dahil kapag iniwanan ka ng mahal na Panginoon, sino ang kaibigan mo? Sino ang sasalo sa iyo? Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay dumaraan sa mga process na yan, learn the lessons na gustong ipakita sa atin ng mahal na Panginoon. Oh, ang ilan, Brad, isang buwan na akong hindi, grabe na itong pinagdadaanan ko ngayon. Learn the lesson. Huwag kang, sometimes ang tao mo minamahal, kapag siya nasa pagsubok ng buhay, takbo ng takbo. Trying his best to solve the problem himself. And taking God just for granted. Amen? Nakalimutan niya mga minamahal, na sabi ng Biblia, mga, call unto me, and I will answer thee. Ang tinatawag niya si Bombay. Bombay, pautang ng 5-6. Ayan, lubog-lubog ang buhay mo. Hindi si Bombay ang nagsabing call unto me. Diyos ang nagsabi ng call unto me, and I will. That's it. Diba? Sometimes nakakalimutan natin mga minamahal. We just take for granted God. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, parating naghihintay ang Diyos para ikaw ay tumawag sa Kanya. Sa Kanya ka dapat magtiwala. Sa Kanya ka dapat lumapit. Sa Kanya ka dapat buong buo na hinahanap ang katugunan lahat ng iyong pangangailangan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, learn the discipline of silence. Kapag ikaw ay na tinuturuan ng Diyos, pwede ba? Huwag ka masyadong, di ba? Sabi na natutunan natin sa ating mga preacher, more talks, more mistakes. Makinig tayo sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit ka ba dumalo? Bakit ka tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan? Dahil gusto natin magbara ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, mga minamahal, alam natin na sa atin mismo, hindi natin kaya na tanggapin o ganapin ang ating kaligtasan. Kaya kailangan natin si Jesus. Paano natin makilala mahal na Panginoon? Through His pastor, through His evangelist, through His preachers, through His teachers. Lahat, imprudent, mga kapatiran. Bakit kung anong sabihin nila ay talagang lumalaban tayo? Ayaw nating sundin. Sabi na kanina mga minamahal, ang mga kapatid natin pinagpala na. Pero bakit tayo hindi pa? Kasi patuloy tayong lumalaban sa salita ng mahal na Panginoon. Maski na naririnig natin ang kalooban ng Diyos, mga minamahal, hindi natin napapakinggan. Magkaiba yung narinig sa pag nakapapakinggan. Amen? Magkaiba yung hearing sa listening. When you hear it without understanding. But when you listen, it passes through your brain, to your heart, at nakakaroon ka ng tinatawag na realization of things. Tama ba itong aking ginagawa? Dapat ko bang gawin ito? Ito ba'y, see? Dapat pinoprocess natin ang bagay na yan. Bawat napapakinggan natin ang salita. Dahil kapag dumating sa atin yan at hindi natin ginanap, mga minamahal, doon lumalabas ang sinasabi natin, sayang ang oras mo. Sayang ang pagkakataong ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes ang tao masyadong busy para mapakinggan ang pangungusap ng Diyos. Amen? Amen? Oo. Maraming pinapangusapan ng mahal na Panginoon but we don't listen because we are so busy. Dami kong ginagawa pa natin. Ikaw na muna dyan. Wala pa naman, di pa naman darating, mayroon akong sinihintay na signs. Kala natin kung sino tayong matalino, mga minamahal. Amen? Amen? Pero Bible itself is saying, no one knows the time. Kaya huwag magmalaki ang sino man na sinasabing, ay, tinitingnan ko muna yung mga signs. Anong sign ang gusto mong makita? Tanging makikita mo kapag ganyan ang ugali mo, sign ay yung pag-aari mo na lahat ng kung anong meron ng mga Kristiyanong ni-rapture na mahal na Panginoon. Sa'yo na lang lahat yun. Amen? Bakit? Naiwan ka kasi sa kakahanap mo ng sign.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kinakailangan ng mga minamahal, sometimes kapag tayo po ay busy, kapag tayo mga minamahal gumagawa ng mga good things and bad things, hindi na natin ginagawa mga minamahal na nakikita, napapakinggan ang kalooban ng Diyos. Ngayon nga, sino nakakaalala mga minamahal ng unang awitin natin kanina? Sino nakakaalala ng unang inawit, ng pangalawang inawit ng choir? Dumadaan lang na parang hangin. Kasi we do not give attention sa ginagawa natin Panginoon. Bakit? Busy tayo masyado. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kung talagang yan, bawat ginagawa natin tumatatak sa puso't isipan ng Kristiyano, alam natin kung ano ang mga mensahe na ginagawa ng mahal na Panginoon. But we fail to do it because we are so busy. Ewan ko kung anong pinagkakabisihan natin. Amen? Ang ilan nakaupo pero ang isip malayo. Ang ilan nakaupo pero nakatutulog. Ang ilan nandito pero masyadong kung anong ginagawa. We are here para hindi para gumawa kung anong klaseng mga business meron tayo. Nandito tayo para pupurihin at pasasalamatan ang ating Diyos na buhay. Amen? Amen? O, papurihin mo pasasalamatan ng Panginoon, pero yung ginagawa mo iba. Amen? Dapat gawin natin ang tama ang lahat ng bagay. Sapagkat lahat ito'y hindi to coincidence lang. Yung pag-upo mo dyan ngayon, Nathan, nag-usap tayo ngayon, hindi ito coincidence. Mga minamahal, this is part of the master plan of God. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last week, ang plano ko, wala ako dito. Dahil meron kaming seminar doon sa Siargao. Pero biglang nagbago ang schedule mga minamahal. Kabagaman na pa yun, nakabalik ako dito. Ngayon ako yung kabagaman na pa yun. Bakit? Plano yan ng mahal na Panginoon. Amen! Bakit mga minamahal? Dahil walang bagay na nangyayari na hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang sa atin, dapat huwag mong pakawalan ang pagkakataon na yan. Intindihin mo masyado. Amen! Dahil kung hindi ka mahal ng Diyos, hindi ka bibigyan ng atensyon. The reason why hanggang sa mga oras na ito pinagpapala tayo. Dahil anong sinabi ng Hebrew, kindly, Hebrew, Kabanata 12, talatay 1. Amen. Hebreo 12, Kapitulo 12, versikulo 1, ganito pagkasabi, kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Nung dumating ang ilan dito mga minamahal ni Singkonduling walang pera. Pero ngayon pinagpala na. Nakita nyo, wala na tayong mapagparadahan ng mga kon. Ang dami na sasakyan. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Oh, totoo yun. Mga minamahal. Ang ilan, mga minamahal, talagang naglalakad. Amen. Ang ilan, mga minamahal, nilalakad mula bahay hanggang banal na gawain. Ngayon, nagpalang tricycle. Amen. Pero that time, nung wala pa tayong mga pagpapala, mga minamahal, amen, we are willing to sacrifice, even walking, makarating lang sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Pero nung tayo na po, mga minamahal, pinagpala, nawalan lang ng hangin yung gulong mo, ayaw mo nang dumalo. Umulan lang ng konti, ayaw mo nang dumalo. Amen! Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kasi yung discipline of obscurity, yung bang feeling importante ka na ba? Amen? Kailangan maramdaman yung obscurity, yung hanggat hindi mo mararamdaman yung you are nothing without God, hindi mo magagawang intindihin ang pangungusap ng mahal na Panginoon. Kung nasa isip mo ngayon, inhinyero ako, maestra ako, ako'y mayaman ako ngayon, hindi ako. Kapag gano'n ang ating isipan, mga minamahal, we can never hear and listen to the Word of God. Amen. Kapag yun ang iyong isipan, sino mang tatayo dito, lalo kapag masasabing bata lang ang tumayo dito,
Who are you? Haller! Ginaganon mo yan. Kasi yumayabang na kasi tayo. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ang bawat tumatayo, hindi yung tumatayo ang pinapalakpakan. Hindi yung sa mga tumatayo ang pinupuri natin dito. Hindi ang tumatayo ang patungkol sa Kanya, ang mga pinag-aaralan natin dito. Lahat patungkol sa mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Oh, bakit sino tayo mga minamahal? Because akala natin kung sino na tayong naabot na natin, masyado na tayong mataas. Tumataas yung ating ere, mga minamahal. Amen? Kaya sabi ng talata, kaya't yamang nagkukup tayo ng makapal na bilang ng mga saksi. Everybody is looking at us. Kaya nakita mo, yung isang mainit na choir, dati, tapos ngayon pupunta sa mall at naka-spaghetti, malaking dagok yan sa totoo lang sa iglesia ng mahal na Panginoon. Kala ko ba, binago na yan? Yan, no? Nakalabas na lahat ng kaluluwa. So bakit tayo hinikpitan sa bagay na yan? Para manatili ang kalooban ng mahal na Panginoon. Para manatili ang glory ng mahal na Panginoon. It is not your glory. It is God's glory. Kasi sapagat ang isang Kristiyano pinagpala ay nakikita sa atin yung ating Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay lumabas, mga minamahal diyan, at ginawa mo iba sa ginawa, pinagagawa mahal na Panginoon, ang napupulaan hindi ikaw, kundi ang iglesia na mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga maingat dapat ang mga anak ng Diyos. Punta ka, dati natin kami doon, mga pagbaba ng isang baguhan. Saan kayo pupunta, madam? Sabi ng mga tricycle driver. Doon sa Jesus Miracle Crusade, yung mahaba yung buhok. Ay, alam ko na yan, yung mahaba puti yung balda nila, tapos mahaba yung kanilang buhok. That is the glory of God. Amen. Amen. Bakit mga minamahal? Ang napapapurihan, hindi ikaw na Kristiyano nakikita nila, kundi ang Diyos na nagpapala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi diyan? Itabi namang walang liwag ang bawat pasahan. Ano mang ginagawa mo ngayon, kapatid, pwede ba tayo tigil na yung kapasawayan na yan? Amen. Meeting ng meeting. Tapos maya-maya ulit-ulit na lang. Sa totoo lang, pwede nang i-tape yung mga meeting ni Ate Bay sa atin, Ate Bay preacher. Sige, ulit-ulit. Bakit? Inuulit-ulit kasi natin. Amen? Sa susunod, iti-tape ko na. Parang sa ganun, kapag ganun, sige, i-play nyo na lang, pare-pareho naman yan. Kasi ang Kristiyano hindi natututo. Amen. Pero sabi niya, alisin mo anumang pasan. Amen. Na mga pagkakasalang pumipigil sa atin para ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. At ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. If we learn to be nobody, kapag inisip natin na tayo ay alabok lamang sa harapan ng Diyos, na tayo kinahabagan lamang, na tayo nakakatayo dahil sa habag lang ng mahal na Panginoon, na wala kang may pagmamalaking anuman, tanging Diyos na nagmamahal sa iyo may pagmamalaki mo, that's the time na tayo ay makakapakinig ng mensahe ng mahal na Panginoon. Pero kapag sa oras na ito ay sasabihin mo, wala naman akong problema, may pagkain naman ako mamayang gabi Di naman ako magugutom Pagdating sa pag-uwi, may pamasahe naman. Sasakyan kaya, kotse! Hanggat gano'n ang isipan natin, mga minamahal, at hindi man lang natin ipinagpapasalamat lahat ng yan sa mahal na Panginoon, you will never listen to God. Tutulugan mo ang Diyos. Amen? Amen? Again, I tell you, all this, hindi coincidence. These are part of the master plan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dumating ang araw, after 40 years, tingnan nyo kung paano ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay ng Moses. Ating basahin muna. Aklat ng Gawa, Kabanata 7, talata 30 hanggang 32. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng mga Gawa, Kabanata 7, talata 30 hanggang 32. At nang maganap ang 40 taon,
ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai. Sa ningas ng apoy sa isang mababang punong kahoy. At nang makita ito ni Moses, ay nanggilalas sa tanawin. At nang siya'y lumapit upang pagmasdan, ay dumating ang isang tinig ng Panginoon. 32, Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob. At si Moses ay nanginig at hindi nangahas tumingin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, it took 40 years para mapakinggan ni Moses ang pangungusap ng Diyos. Huh? Yan niya. Nakikita na niya yung aral ng kanyang nanay nung siya'y bata pa. Although nagkaroon ng pitak doon sa kanyang puso, mga minamahal, hindi niya kalimutan yun. Kaya iniwatan niya kaharian ni Paraon, mga minamahal. Lumabas siya upang tulungan. Nagkaroon siya ng chance na tulungan ng kanyang kababayan at ang isang mga sundalo ni Paraon, mga minamahal. Ang ginawa niya, mga minamahal, bilang prinsipe, supposed to be, bubugbugin niya at papatayin yung kanyang kababayan. Pero ang kanyang pinatay, hindi yung kanyang kababayan, kundi yung sundalo ni Paraon. Bakit? Nanatili sa kanyang napakinggan niyang aral ng kanyang nanay na ibinigay ng manapay para siya lumaki na hindi lalayo sa kalooban ng Diyos. Kaya yung mga anak natin, mga minamahal, huwag niyong iwanan sa bahay. Sabi ng ating mga kapatid, dalhin mo lang yung anak mo. Pasaway, brother eh. Lalo mong dalhin pagpasaway. Para makapakinig ng salita ng Diyos. Amen? Kaya nga, bakit ang pumupunta ba dito? Perfecto? Hindi naman. Mga pasaway din naman tayo dati, di ba? Pero bakit tayo tumigil naging pasaway? Dahil kinahabagan tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yung mga anak niyo, join nyo sa children's choir. Merong magtuturo sa kanila ng tamang asal. Amen? Kaysa hayaan nyo sila doon sa inyong tahanan. Mga minamahal. Sino magtuturo sa kanila doon? Wala. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, it took 40 years Moses to give attention to the Word of God. Amen? Sa palagay ba natin, mga minamahal, kapag dumating ang mensahe ng Diyos nung siya'y prinsipe, papansinin ba niya yung burning bush? Hindi niya papansinin yon. Siya'y prinsipe. Sasabihin niya kagad, okay, mga bumbero, patayin ang sunog. Makapangyarihan kasi siya eh. Amen? Pero nung tayo nangusap malapay noon, wala na siyang may pagmalaki sa kanyang buhay. Naging tagapangalaga na lamang siya ng tupa ng kanyang biyanan. Wala na siyang may pagmalaki. Lumayas na siya doon sa karangyaan. Pinili niya makipamuhay sa kanyang mga kababayan. Amen? Nung nangyari yun, sa kanya narinig ang pangungusap ng Diyos. Same thing. Kung mananatili tayo sa ere na mayroon tayo, mga minamahal, pride ba tayo, mga minamahal? Walang mangyayari sa ating buhay. Bumaba tayo. Amen? Amen? Subukan mong bumaba at hubarin anumang ipinagmamalaki mo sa iyong buhay. At ang gawin mo, saliksikin mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When we are in the highlights of our life, kapag tayo nasa fame ng ating buhay, mga minamahal, ikaw ay makapangyarihan, ikaw ang kapitan o mayor ka, kung ano mang mayroon kang kapangyarihan, hindi mo bibigyan pagkakataon na lumuhod sa mainit na panahon dahil you are that wealthy. Pero kung gusto mong ikaw ay makapakinig sa kalooban ng Diyos, hubarin mo lahat yan. Come and worship the Lord, then Jesus will have mercy on you. Amen? Amen? Brother, totoo yan, tinitiis ko. Pagsubok, pero medyo humahaba na yata masyado eh. Amen? Sino na nakasubok dumanas ng trials? Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ilang buwan, ilang linggo. Amen? Di ba? Ilang taon. May taon na. Ang ilan, bumibilang na ng mga taon. Pareho pa rin, brother. Mahaba na eh. Mukha nakalimutan na yata ako ng Diyos. Tanong mga minamahal,
Ang tanong natuto na ba tayo? Nalaman na ba natin, mga minamahal, ang mensahe ng Diyos? Bakit tayo kailangang padaanin dyan? Nalaman mo na ba ang gustong ipagawa sa iyo ng mahal na Panginoon para maging parte ka sa kanyang master plan? Ang masama niyan, mga minamahal, baka patuloy tayong humihindi. Kaya patuloy ang iyong talagang i-remind ka talaga diretso hanggat di ka natututo, nandiyan ka parati. Abutin mo man dyan ng siyam-siyam hanggat hindi ka natututo, hindi ka makakalaya dyan. Kaya kailangan, mga minamahal, sa ating pong buhay, alamin ano ba ang mensahe mo, mahal na Panginoon, sa aking buhay. At kapag willing tayong ganapin, sumunod, dahil maraming tao nakakaalam ng mensahe sa kanilang Diyos sa kanilang buhay, pero ayaw sundin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sampalan ko kayo, marami nagpapatotoo, brother, na panaginipan ko, kasama ako sa mga aawit. O sige brother, alika. Sabi ng ating bili nga tayo ng barong. Para baka nahirapang bumili ng barong para maging choir na. Kasi napanaginipan niyan maging mga awit. Binigyan ng barong. Kinuha yung barong. Hanggang ngayon, di pa naman mag-aawit. Hindi ganun. Kung nalaman mo ang mensahe ng Diyos sa iyo, anong parte mo, anong drama mo, role mo sa kaligtasan ng mga makasalanan, dapat ginaganap natin, susunod tayo. Hindi sapat na malaman mo lang. Dapat pagkatapos mong malaman, willing kang magpagamit sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi yung my will, kundi your will be done. Amen. Ang masama, mga minamahal, puro ating sarili ang gusto nating sundin. Kapag ganoon, talagang hindi talaga tayo makakalaya sa bagay na yan. Hahaba ng hahaba yan. Amen. Amen. At doon naman, sa mga Kristiyano, sometimes, kasi nga parte ng plano ng Diyos, hindi lang ikaw ay magkaroon duman sa trials. Even yung mga blessings na mga nakakatanggap na. Lahat po ng mga pinagpalang anak ng Diyos, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag answered prayers tayo, mga minamahal, ibig sabihin, hindi ka pinagpala para lang sa'yo yan. Lahat magsabing amen. Hindi ka pinagpala ng Diyos para lang manahimik ka sa sarili mo. There is a plan of God. Bakit ka pinagpala na mahal na Panginoon? Ang tanong, kung ikaw ay pinagpala, bakit ka pinagaling ng Diyos? Nasubukan mo na ba tanungin ng mahal na Panginoon? Nung ikaw ay may karamdaman, grabe mamamatay ka, COVID-19, o kung ano mang pinagdaanan natin, mga cancer, pinagaling ka. Nasubukan mo na bang sabihin sa mahal na Panginoon, bakit mo kaya ako pinagaling, mahal na Panginoon? Hindi tayo nagtatanong sa Diyos. Hindi natin inaaral ang kalooban ng Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, for us to understand the purpose of God, mga minamahal, kapag tayo pinagaling, hindi tayo pinagaling for nothing. Pinagaling tayo dahil may gustong ipagawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka binigyan ng sasakyan, binigyan ng mga kayamanan, binigyan ng mga properties, just for nothing. Binigyan ng Diyos dahil may gusto siyang ipagawa sa iyo. Amen. All these are master plans, part and components. Mga minamahal, hindi po pwedeng tumitigil yan kapag ikaw ay tumanggap tapos na. Hindi ganon. We have to seek the Lord. Mahal na Panginoon, ano bang kalooban mo sa aking buhay? Nung ako'y pinagpala mo financially, anong gusto mong gawin ko? Kaso kung minsan, mga minamahal, instead na tayo po ay hanapin ang kalooban ng Diyos, nagiging dahilan pa yan kung bakit tayo nakakawala. Amen? Amen? Lumawawala tayo. Nakakalimutan natin. Basahin natin, mga minamahal, last 3 verses. Deuteronomy, Kabanatay 8, Talatay 11 hanggang 14. From the book of Deuteronomy, chapter 8, verse 11 up to 14. Beloved instrumentaries, please. Dito po sa Deuteronomy, yung kabanata po yung 8, at ang talata po ay 11 hanggang 14, ito po sinasabi, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad sa kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan
at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baga pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Lahat ng hindi nakakalimot sa mga pagpapala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang ilan nakakalimot na mga minamahal, tingnan nyo nasaan ang mga pinagpala ng mga anak ng Diyos. Amen? Noong walang-wala pa mga minamahal, ay talagang katakot-takot na panalangin ang ginagawa. Grabe. Grabe magpatotoo. Pero nung pinagpala na, nasaan na sila? Ang sabi ng talata, nakakalibot ang Kristiyano. Amen? Kaya nga tayo mga minamahal din na mautusan eh. Kasi nakalimutan natin na minsan sa ating buhay, gustuin man natin magwalis, hindi tayo makapagwalis dahil may karamdaman tayo. Amen? Kaya nga tayo hindi mapagsabihan eh. Nagagalit tayo mga minamahal eh kapag tayo pinagsasabi nare-rebuke. Kasi nakakalimutan natin na minsan gustuhan man natin mapakinggan ang mga pangangaral na yan, di natin magawa dahil malapit na nating ipikit ang ating mga mata, malapit tayo sa kamatayan. Pero nung tayo lumapit sa Diyos, pinagpala tayo. Pinagaling ang karamdaman natin. Inayos ang buhay natin. Dating black sheep sa pamilya, pinagpala na mahal na Panginoon. Itinaas na mahal na Panginoon. Janitor ka dati, ginawang manager. Grabe mga pagpapala natin napapakinggan. Pero ang nakakalungkot, nung natanggap ang mga pagpapala, kinakalimutan nila ang Diyos na nagpala. Amen? Amen? Kaya nga hindi ka nang makapalakpak ngayon eh. Kasi nakakalimutan mo na minsan, mga minamahal, gusto mo palakpak, hindi ka makapalakpak dahil sa grabing karamdaman. Kaya ngayon, maski na kumikilos ang banal na presensya, you do not care. Because all you thought, lahat kaya mo na. Nakalimot ka kasi na kung walang Diyos, wala kang magagawa. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, kapag tayo pinagpala ng Diyos, huwag kang makakalimot sa mahal na Panginoon. Amen? Ang pangalawa, sabi diyan, baka magmataas ang iyong puso, nagkaka-pride ang mga pinagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga nito, ating basahin, Deuteronomy chapter 8, verse 17. Kindly, mga minamahal. Aklat ng Deuteronomio, kabanata 8, talata 17. Deuteronomy 8, talata 17. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang mga minamahal, maraming Kristiyano ang ganyan. Bakit ako magtatapat? Pinaghirapan ko ito ang aking lakas, ang aking talino, dahil lang kung bakit ako nagkaroon ng ganitong sweldo, nagkaroon ng pagpapalag ganito. Nakakalimutan natin mga minamahal na Diyos ang nagbigay sa atin yan. Amen? Amen? Bakit ko ibibigay ang aking kasabong bakit handog? Pinapayaman ko lang ang mga manggagawa, pinapayaman ko lang ang mga mahal na pastor. Bakit? Kasi nagkaka-pride na kasi tayo. Nagsimula na tayong tumubo yung ating ere sa buhay. Amen? Akala natin we are already untouchable. Akala natin di ka na makanti-kanti dahil mayaman ka na, marami ka ng possessions in life, marami ka ng kaibigan, kilala mo na sila, ang laki na ng connection mo. Ano magagawa niyan kung isang araw kunin ang buhay mo? Ano magagawa lahat yan kung isang araw kunin lahat ng Diyos? Kunin lahat ng ating mahal na Panginoon. Ito, sabi diyan, kindly, dito sa aklat ng Hosea, Kabanata 2, last verse. Kabanata 2, talatay 8 hanggang 9. Amen. Dito po sa Hosea 2, talatay 8 hanggang 9. Sapagkat hindi niya naalaman na ako ang nagbigay sa kanya ng trigo. Grabe.
at ng alak at ng langis at nagpaparami sa kanya ng pilak at ginto na kanilang ginamit kay Baal. That's right. Kaya't aking babawiin ang aking trigo sa panahon niyaon at ang aking alak sa panahon niyaon at aking aalisin ang aking lana at ng aking lino na sana'y tatakip sa kanyang kahubaran. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakakalimutan ng Diyos. Pantay sabi niya, no, hindi niya nalaman na ako ang nagbigay ng anumang pagpapalang meron tayo. Grabe! Diyos ang nagsasalita niya, mga ang pinakamasakit pa nito, mga minamahal. Ang sabi niya, ang aking mga ibinigay, ginamit pa nila kay Satanas. Kay Baal. Doon sila nag-offer. Yung pagpapala ng Diyos na binigay sa atin, ginagamit natin sa kalayawan. Yung pagpapalang binigay sa atin ng mahal na Panginoon, ginagamit natin sa paggawa ng kasalanan. Yun ang pinakamasakit, mga minamahal. Diyos ang nagpala, pero yung pagpapala, gagamitin mo sa kalaban ng Diyos. Napakasakit noon, mga minamahal. Anong sabi naman ng Panginoon? Kaya ang gagawin ko, babawiin ko ang ibinigay ko sa Kanya. Aalisin ko. Sabi niya, and then I will take away the corn in the time thereof. Yung pagkain niya. I will take, therefore, the wine in the season thereof. Yung mga kanyang binibigay sa kanya, mga pagpapala, I will recover the wool and my flax given to cover her nakedness. Yung pag-support na mahal na Panginoon, aalisin niya. Dahil, instead na yung pagpapala natanggap natin, sa Kanya mo gagamitin. Saan natin ginagamit? Sa kalayawan, sa kabulastugan, sa paggawa ng mali, instead sa pagpupuri sa Diyos. Amen? Amen. Kaya maaralan tayo, mga minamahal, sa bagay na yan. Ang pagpapalang galing sa Diyos, ginagamit para sa kapurihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, parati nating isipin, mga minamahal, sometimes, paano yan, brother? Anong gagawin ko? Grabe ang pagmamahal ng Diyos sa iyo at sa akin. Amen? Lahat ng naniniwala niya, sumigaw ng praise the Lord. Grabe ang pagmamahal ng Diyos. Dahil kung hindi niya tayo inibig, mga minamahal, anong mangyayari sa atin? Hindi tayo magkakasama ngayon. Amen? Ang ilan, nabaliw na sa atin. Ang ilan, nagtatago, patay na. Ang ilan. Pero sabi ng talata, mga minamahal, sa aklat ng Romans 5:8, sabi yan, God commended His love toward us. Ipinagsisiksikan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Ha? In that, while we were yet sinners, na bagamat tayo ay kasalukuyang nagkakasala pa rin. Sabi ng talata, Christ died for us. Hindi namatay si Kristo para sa iyo dahil ikaw ay perfecto. Ang sabi diyan, hindi tayo kaibig-ibig pero minahal na tayo ng mahal na Panginoon. Amen? At huwag mong suklian ang pagmamahal na yan, kapatid, na tinutunugan ang banal na gawain. Huwag mong suklian ang pagmamahal na yan, kapatid, nakakalimutan mo ang kanyang ginagawa sa iyo araw-araw. Huwag mong suklian ang pagmamahal na yan ng Diyos na sa pagre-rebelde o kung ano mang iniisip mo sa oras at lalayo ka. It's nothing. Kundi, ang sabi ng talata, ang kailangan lang niya, be subjective unto the power of our God. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely live.
my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice, 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All the hands are for me. I lift my hands for all to see. Only one who brings me to my knees. You share His love across the earth, the beauty of your holy word. So before you, God, I lift my hands. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving. Hallelujah. I am yours. Hallelujah. I am yours. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely give my life to you, oh God. I give before you, God. Hallelujah. I lift my voice, 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving hand, that I am yours. Mga minamahal, nangungusap ang Diyos. Alam ko walang Kristiyanong hindi pinagpala ng Diyos. Lahat tayo dito, mga minamahal, merong patotoo. Pero tingnan niyo kung ilan ang nagpapatotoo. May mga tao dito na grabe ng katagal, pinagpala, pero hindi man lang magawang ipagpasalamat sa Diyos. Anong nangyayari? Hindi binigay ang mga himala na yan para manahimik ka lang. Hindi binigay ang mga pagpapala na yan para sarilinin mo lang. Ibinigay yan para ating i-glorify ang dakilang pangalan ng mahal na Panginoon. Ibinigay lahat yan, tinanggap yan, ini-enjoy mo yan for you to worship the Lord. For you to bless the Lord. Pero bakit nananahimik tayo? Bakit hindi natin magawa ang kalooban ng Diyos? Sabi ng awitin, we could go up in the rooftops and shout to everyone na ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Na ang Diyos natin ay Diyos na nagbibigay ng himala.
ng Diyos natin, mga minamahal. Gaano man kadumi ang kasalanang meron ka, nagpapatawad siya ng Diyos. Pero hanggat hindi mo ginagawa yan, kapatid, ano ang parte mo sa master plan ng Diyos? These words, nating napakinggan, mga minamahal. Kung hindi mo naintindihan, may the Lord open your heart. Kung despite all the words na napakinggan mo sa araw na ito, ay patuloy pa rin magmamatigas ang iyong puso, ayaw mo pa rin tumayo upang ganapin ang pagiging Kristiyano, may the Lord pour His grace on you. Gisingin ang iyong isip at diwa at ang iyong pagmamahal sa Diyos. Sapagkat sabi ka ng talata, those who love God should obey His commandments. All that I am, I place it to your loving hands. All that I am, I place it to your loving hands. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. I place it to your loving hands. I am yours. I am yours. Here I am. I stand, arms wide open to the one. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Here I am. I stand with my arms wide open. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, mga naman. Here I am. I stand with arms wide open. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord to Jesus. I love you so much, to Jesus. Let us pray. Sa oras nito, mga minamahal, nakikinig ang Diyos. Kung akala mo sa oras nito wala kang problema, hingin mo ang kainitan galing sa Diyos. Pero kung ikaw ay may problema, kapatid, may karamdaman ka, may mga bagay na kinatatakutan ka sa iyong buhay sa oras nito, God is listening. Simulan mo ng panalangin sa Diyos. Banggitin mo lahat ng panalangin meron ka. Pinapakinggan ka ng Diyos. Hindi totoong hindi ka niya pinapansin. Ang kailangan mo lang, magsabi ka na kung anong nararamdaman mo sa Kanya.
na Panginoon, narinig mo ang hiling ng iyong mga anak. Alam namin, walang bagay na mahirap sa iyo. Sa panalangin ng aming gilagala, minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida, ay pumamin naman na manggagawa. Tugunin mo ang mga ito sa may malang kaparaanan. Ibigay mo ang kapayapaan sa mga naguguluhan sa oras na ito. Ibigay mo ang kalakasan sa mga nanghihina. Ibigay mo ang kagalingan sa mga may karamdaman. Ibigay mo ang kagalakan sa mga nalulungkot. Tanging ikaw ang aming inaasahan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangarang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Nandito kayo sa crowd o nandyan sa ating pong online webcast. Saan man kayo naroon ngayon, naabot ang tinig na ito. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala, kinakailangan kang maghingi ng kapatawaran hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos natin ay buhay. Ang ating mahal na Panginoon Jesus ay buhay. Nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, ikaw ay nasa banig ng karamdaman, ipangako mo sa mahal na Panginoon, kapag ikaw ay lumakas, dadalo ka at tatanggap ka ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Marami nang nangyari dyan. Naghimala ang mahal na Panginoon, pinagaling ang kanilang mga karamdaman. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Mararamdaman mo banal na presensya ng Diyos. Kakaroon ka ng kagalakan at katugunan sa lahat ng panalangin. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Sabihin niyo, lahat ng aking sasabihin, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan mula na ako'y bata at magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa katotohanan. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamalapay na Jesus. Narito ang mga anak, tumanggap sa iyo, malapay na naman dahil lang kanyang paglapit. Tugunin mo sa kanyang may malang kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga kapatid na ito. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay. Patawan sila nagpagkasala sa panangon ng dalangin ng aming gilagap, minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida. At gawin mo silang tunay na Kristiyano. Hindi nawat simula ito nawang-nawa, kundi patuloy sila, mahal na Panginoon, na makapaglingkod kasama namin hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo na po dumalangin, mga minamahal, para po sa ating po mga personal na pangailangan. At anumang karamdaman niyan, ay cast-out natin, mga minamahal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay, sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais natin ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinagamamarapay sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong espiritu, kami kapangyarang palayasin at nagawa ng kaaway, source na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Wilde Estrada Almeida, ay pumaminawa namang kagawa, sama-sama namin sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, tuberculosis, COVID-19, high blood, stroke, we come to cast out in Jesus' name. Leukemia cast out in Jesus' name.
magawa ng kaaway, I commit God's out in the mighty Jesus' name. Lahat ng mga pagbabagay sa iglesia, mga ginagawa ng kaos sa ganyang barangay iglesia, I commit God's out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen? Sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, ay Diyos ng pagpala, amen? At sa oras na ito, mga minamahal, lahat mo ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Glory to God. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos mga minamahal ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tayo dadako sa ating pong Holy Supper. Amen. Praise the Lord. At narito na po ang ating mga kapatid, Brother Alvin. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Perez. At habang ipinamamahagi po, mga minamahal, ang katas ng ubas at ang tinapay, amen, atin pong awitan ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglikuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko, palunan mo ang aking pinagawa. Sa kanila isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa hindi mabilang ang mga lataya hugog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Inibang, inalimuran at dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Lang ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran. Dahil laluan ako ng buong sanlibutan. Magdanas pag-asa ko ng pag-uusig at kahirapan. Ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Inibang, inalimuran at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dosa na dapat ay para sa akin sana.
katapatan para sa aking sala. At kung nabigyan na po lahat mga minamahal, tayo na po'y dumako sa ating pong banal na hapunan. Ang banal na hapunan, ito po mga minamahal, ay idinadaos upang atin alalahanin ang dakilang pag-ibig, ang dakilang pagpakakasakit, grabing paghihirap, grabing pag-ibig sa atin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Aklat ng Hebreo 12:2. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Ang mahal na Panginoon, sa grabing pag-ibig sa ating mga minamahal, binaliwala niya mga minamahal lahat ng sakit. Iniwanan niya ang kanyang pagkadyos. Hinubad niya ang kanyang pagkadyos. Nagkatawang tao mga minamahal. Sino tayo mga minamahal? Sino tayo upang ibigin ng lubos ng ating dakilang Diyos? Tayong mga makasalanan mga minamahal. Tayong mga minamahal, tayo hindi karapat-dapat sa harapan ng malapit, subalit inibig ng lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, napakasakit isipin na marami sa atin ang bumabaliwala sa dakilang sakripisyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami sa atin mga minamahal, pagkatapos magtamo ng pagpapala, pagkatapos pagalingin ng ating dakilang Diyos, mula sa kahirapan iniaho ng mahal na Pinoon. Mula sa walang-wala mga minamahal, mula sa kahirapan, pinagpalang lubos. Dati mga walang sasakyan, ngayon may sasakyan. Dating walang tirahan, ngayon may sasakyan. Dating wasak na tahanan, binuo muli ng ating dakilang Diyos. Subalit binabaliwala ng iba sa ating mga minamahal. Kahit sinasabi na aklat ng unang Korinto sa kabanatay 11, sa talata ay 30, dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin, at hindi kakaunti ang nangatutulog. Marami sa atin ang bumabaliwala sa kalooban ng mahal na Pinoon, sa pagdalo sa gawain ng mahal na Pinoon, sa pagtatapat ng 10 bahagit handog, sa pamumuhay ng may kabanalan, sa pagpupuri, sa pananalangin, sa pag-aayuno, binabaliwala natin ang kalooban ng mahal na Pinoon. Kaya't sinasabi, marami sa atin ang mahihina, marami sa atin ang nanlalamig, mga minamahal. Marami sa atin ang nanlulupaypay sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. Dahil binabaliwala natin ang sakripisyo ng mahal na Pinoon. 11 mga minamahal, ng unang Korinto 26. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inumin ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Sagrado ang banal na hapunan, mga minamahal. Banal. Kaya't sinasabi ng 28, datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro, mga minamahal. Siya sa atin po natin ang ating mga sarili, mga minamahal. Siya sa atin po natin yung ating mga nagawa, yung mga hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Ihingi po natin ng tawad sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung meron tayo mga minamahal, nakaalitan, kapatid, humingi tayo ng tawad. May nagagawa sa atin ng hindi natin kinalugdan, hindi nakalulugod sa atin mga minamahal. Nasaktan yung ating mga damdamin, mga minamahal.
Subalit kapag lumapit siya mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, matuto po tayo magpatawad. Patawarin po natin sila, mga minamahal. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga bisita, kung meron po, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng banal na gawain, kayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, hindi po pa kayo nakapagdesisyon, hindi po kayo pwedeng sumalo. Subalit kung kayo po ay nakapag-decide na po sa inyong mga sarili, na pagkatapos ng gawain, magpabautismo agad sa tubig sa pangalan ni Jesus, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. At bago po tayo magdaos, mga minamahal, tayo po sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, Malapinoon. Amnumang nasalita, nasambit ng aming mga labi, naisip na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, Malapinoon. Sa aming mga kainaan na aming po Malapinoon, hallelujah, na pagbibigyan, na hindi po namin nababantayan ang aming mga sarili. Tabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugumaw sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kaming karapat-dapat sumalo sa banal na punan, Malapinoon. Sa pagkalatang lalaki ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa Kabanatay 11, sa talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin, mga minamahal. Hawakan po natin ang saro. Sumisimbolo sa dugo ng mahal na Panginoon. Aklat ng unang Korinto, 11, sa talatay 25. At gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo nagsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His Maraming salamat, Malapino, sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa, sa dakilang pagkakataon, privilege, na pinagkakaroon ko sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa patuloy na pagpapala sa bawat isa namin, sa kagalingan ng aming karamdaman, sa kagalakan kapayapaan sa aming puso't isip. Maraming salamat, Malapino, sa pagpapatawag mo sa lahat ng aming mga kasalanan. Thank you so much, Jerry. Hallelujah. By His wounds we are
Great are you, by His wounds, great are you. Thank you so much, Dear Jesus. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapuri na pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, June Amaro. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder, Alvin Reyes, sa panguna po ng Holy Supper. Bago po mga minamahal tayo, hallelujah, dadako sa announcement, ang pinakamataas, hallelujah, na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang at respeto sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willis Rad Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Estad Pastor Lina Kumod Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders na nakasama natin ngayon, sa ating po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan manutihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At mga minamahal, ngayon po ay ating pong Holy Supper, kaya sa bawat Holy Supper po, mga minamahal, tayo po ay kukuha po ng blood monthly offering, mga minamahal. Huwag po nating panghinakit ito, mga minamahal. Isipin po natin yung ating mga pastoral workers, hallelujah, na nandirito na assign, mga minamahal, sa outreach na ito. Mababasa po natin, mga minamahal, dito po sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 7, 8, 9, talon sa 42, mga minamahal. Sa city, ganito po ang pagkasabi, at samantalang kayo'y nangaglalakad, ay magsipangaral kayo na mga sabi ang kaharian ng langit ay malapit na. Sa 8, mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga kitong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Sa 9, huwag kayong mangagbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot. At sa 10, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, hindi 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Sa 42, at sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi nawawala ang ganti sa kanya. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. Mga minamahal, atin pong ginagawa ito, mga minamahal, para po sa ating mga beloved pastoral workers. Huwag po tayong, hallelujah, manghihinakit, mga minamahal, na bakit, hallelujah, kailangan natin ng, hallelujah, kumuha ng monthly blood offering, mga minamahal. Lagi po nating isipin, mga minamahal, sila, iniwan nila ang kanilang mga pamilya, hallelujah, naandoon sa dako ng Mindanao o kahit saan man dako, mga minamahal, upang sila ay magpagamit bilang manggagawa, mga minamahal. At nandito sila, mga minamahal, araw-araw na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula alas 3 ng madaling araw hanggang alas 8 ng gabi, mga minamahal, nariyan palit-palitan na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bawat isa sa atin, pinapanalangin nila, mga minamahal, hallelujah, na tayo ay iingatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, protektahan yung ating mga kabuhayan, anuman ang ating ginagawa sa araw-araw, ilayo tayo sa mga aksidente o mga kapahamakan, mga minamahal. Kaya, kung mayroon tayong mga prayer request, malubhang karamdaman, mga minamahal, kapag tumawag tayo dito, narito sila, mga minamahal, araw at gabi, hallelujah, handang
maglingkod sa atin. Yung ating mga prayer request, mga minamahal, nariyan sa poste na yan, mga minamahal, nakasulat yung ating mga pangalan dyan, anuman ang ating mga malubhang karamdaman, anuman ang ating mga kahilingan, nariyan mga minamahal, hindi tinitigilan yan sa panalangin ng ating mga beloved pastoral workers hanggat, hallelujah, hindi ka gumaling, hindi, hallelujah, pinagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung ating mga kanya-kanyang pangangailangan, mga minamahal. Kaya, huwag po tayong manghinakit, mga minamahal. Natutuwa ang Diyos sa mga anak na nagbibigay na masasaya, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang ating pong blood monthly offering, mga minamahal, sa mga tatay at nanay, taga 50 pesos, mga minamahal. At sa mga bata, tag 25 pesos po, mga minamahal. Kaya, kung mahal mo ating mahal na Panginoon, mahal mo ang ating mga beloved pastoral workers, ibigay mo yan, mga minamahal, na nanggagaling sa bukal ng iyong kalooban, mga minamahal, upang lalo kang pagpalain sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Sa mga nais magbigay, hallelujah, magmarcha na po dyan, mga minamahal. At atin na po ibinibigay, hallelujah, ang panalangin po sa blood monthly offering sa ating beloved Elder Saldi Di Guzman. Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo dyan, mga minamahal. Hallelujah.